Red Orange Clouds, big love shoutout Harang. Red Orange, big love shoutout. Red Orange Clouds, ayan may harang. Harang, salamat sa paharang. May jacket ka na lalabs, big love shoutout. O palang pinakauna kong viewers. Open ko lang lalabs. Kusina ni Maels, big love shoutout lalabs. Kusina, big love shoutout. Kusina ni Maels, ayan. Tamsakan mo naman ako lalabs, oy. Thank you. Kaupin ko lang lalabs. Yan, may jacket ka na red orange. Pinkies, ayan. Yes. Kailangan lagi tayong naka-pinkies, ayan. Yes, lalabs. Kailangan laging maganda, ayan. Loading ka. Loading ba? Good morning everybody. Kylie Miguelab shout out. Lalabs, Kylie Miguelab shout out naman dyan lalabs. How are you this morning, host? I am good. Give me likes, Kylie. Thank you so much, lalabs. Alam mo bang Maels, nagdadalawang isip pa akong mag LS. Parang feeling ko natamad ako eh. Pero nag-LS na lang ako kasi sayang ng kita. That's good to hear. I'm doing good as well. Ayan. Thank you, Kylie Lalab. Can wait for summer break for come in soon. Ayan. Mad707 Migalab shout out lalab. Mads, ayan, Mad707. Ako tinamad. Yun nga lalabs, nagdadalawang isip ako kanina. Pinag-isipan ko siya, nagano pa ako, nagmuni-muni. Sabi ko mag-i-LS ba ako o hindi? Mag-i-LS ba ako o hindi? Basta mag-LS na nga lang, sabi ko. Nag-ayos na ako sa sarili ko. Ayan, Mad07 lalab, migalab, shout out. Minsan kasi nakakatamad eh. Pero sayang ng kita. Yan mo na. Para makasweldo ako ngayong May. Ayan. Kailangan kong kumita mga lalabs nang makauwi na ako ng Pilipinas. Ayan. Nag-iipon ako ng pambili ng ticket. Kusina ni Maels. Ayan. Para makauwi na ba ako kusina. Cooking vlog, migalab shoutout lalabs. Cooking vlog, migalab shoutout. Ayan, 5 million in the house, migalab shoutout. Pag nakaipon ako ng pamasay, pwede na akong umuwi, mga lalabs. Ay, padikit please from cooking vlog. Ayan. Cooking vlog, migalab shoutout lalabs. Yan everyone, migalab shoutout. Maglista nga tayo kung sino unang pumasok. Tarararan.
Ayan everyone, may love shout out. Lablabin natin si Cooking Vlog. Ayan. Palablab kay Cooking Vlog mga lalabs. Tusok na was from Irma Daldal. Ayan. Irma Daldal, mga love shout out lalabs. Salamat sa iyong patusok. Irma Daldal. Ayan. Ayan, 4 million in the house. May love shout out. Ayan. 10 thumbs up. Thank you so much. Mga lalabs, thank you so much. Pin ko muna yung sarili ko. Irma Daldal. Ayan, nagbaba ng bahay. Madikit Plum Cooking Vlogs. Lablabin natin si Cooking Vlog mga lala. Ayan, Cooking Vlog. Padikit naman si Cooking Vlog mga lalabs. Lablabin natin si Irma Daldal. Ayan, nagbaba ng bahay. Irma Daldal. Putahin ng ama mo. Alam ko dikit na to sa akin. Matagal na akong dikit kay putahe. Putahin ng ama mo. Na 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 na. Ayan, 3 million in the house. May love shout out. 3 million, thank you so much. Mad 7, ayan, nagbaba ng bahay. Si Mad 7, lablabin natin mga lalas. Mad 7. Nandyan ka pa ba, ano? Kusina, wala si kusina. Sino ba sunod? Sino unang pumasok? Cooking. Si Mad 7, ayan. Kuya Pubs, may love shout out Kuya Pubs. Nablabin natin ang kapin mga lalabs. Pubs, Mad 7, ayan. Kuya Pubs, may love shout out. Thank you po, wala nga naman lalabs, ayan. Kuya Pubs TV Vlog, may love shout out. May love shout out Kuya Pubs, kumusta ka na lalabs? Ayan. Lablabin po natin nakapin. Ayan si Mad 7. Alam ko nakadikit na ako sa main nito eh. Ayan, dating dikit. Oh. Mga lalablabin natin na campaign. Ayan, Pubs TV Vlog, thumbs up dan. Ayan, Pubs TV Vlog, salamat sa iyong thumbs up lalabs. Salamat sa patamsak mga lalabs. Thank you so much.
Labin po natin nakapin mga lalabs. Nakapin. Ayan. Ayan, ano, Korean my friends, may love shoutout, good morning, ayan. Good morning lalabs, may love shoutout everyone, thank you so much. Si Soul, ayan. From Korean my friend, anong see you lalab? Ayan, 2 million in the house, may love shoutout. Angelica Migalab, shoutout lalabs, Angelica, ayan, padikit please. From thank you so much, this no haha, ayan. Thank you so much. You're most welcome, lalabs, Korean, my friend. Lablabin natin ng kapin mga lalabs. Ayan, Angelica, lablabin natin, Angelica. 5 million in the house, may kalab shout out. Ayan. I don't know other language, I love you, no. Ayan. Other language you don't know, but I love you, you know. It's good, my friend. Ayan. Ayan, 5 million in the house, may kalab shout out. Lalabin natin nakapin mga lalab, si Mad707, ayan. Ayan, Mad7 done. From Pubs TV Vlog. Ayan. Mad7, pasuklian na lang po. Si Pubs TV Vlog dan po sa'yo lalabs. Pasuklian na lang host, I love you. Ayan. Okay, Korean my friend, I love you too. Ayan. Thank you so much. Hello everyone, L3 mag-love shout out, L3. L3, hello everyone, from L3 mag-love shout out, lalabs. Help me my top pin. Later I will pin your link, Ana. Later, ano, Korean my friend. Angelica. Kuya Pubs. Lalab Akrema, may galab shout out. Congratulations, namuni ka na. Nakita ko yung post mo. Lalab sa Akrema, lalabs. Congrats, ayan, mabruk. Workout videos from L3, ayan. Lovely, my pin. Later I will pin your link, not now, lalabs, ha. Taradan. Harang ho, salamat lalab sa iyong paharang. Ayan.
Congrats at ikaw na monetize na. Ayan. Step by step, masahod ka na. Ayan. I connected to the link. Mad7, nandito ka pa ba, lalabs? Pasuklian naman yung mga dumikit sa'yo. Should sleep more. Ayan. I should sleep more. Mad707 lalabs. Pasuklian yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Si Kylie Dan sa'yo. Din si Pabs TV Vlog. Dan rin po sa'yo. Pasuklian na lang, lalabs, kung nandito ka pa. Saying my pid, I need to sleep. You need to sleep more. Ayan. OTW sa nakapin. Ayan, Mad7. Pasoklan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Nandito ka pa ba, Mad7? Angelica Dan from Pubs TV Vlog. Angelica, ayan. Angelica, lalabs, pasuklian na lang si Pubs TV Vlog. Dan po sa'yo, lalabs. Nandito pa ba si kusina ni Maels? Wala na siya. Bicula ng Oragon and mga lalabs yung aking video. Binababa ni Night ni Bicula ng Oragon. Can you may drop pin? Ayan. Connect with them, lalas, because not only you, I will pin other also. Ayan. Hindi ikaw na una. Dan sa nakapin from Akrima. Ayan. Mad7, pasuklan na lang po yung mga dumikit sa'yo. Wala na ata siya, umalis na. Ayan, pasuklan na lang si Akrim mo, Mad07. Kylie, you still here, Kylie? Cooking vlog, nandito ka pa ba, cooking vlog? Ayan, Mad7, pasuklan na lang po yung mga dumikit sa Yulalab. Salamat. Ayan, 5 million in down. Miguel, shout out. Cooking vlog, nandito pa ba cooking vlog? Wala na rin si cooking vlog. Okay, fine. Cooking vlog, nandito ka pa, wala na? Punta tayo kay Korean. Ayan, 6 million in downs. Miguel, shout out. So, Wayne Tamsak. Swain Tamsak, padikit please. Ayan. Ayan, Swin Miguel, shout out. Salamat sa patamsak mo, lalab. 6 million in downs. Miguel, shout out. Padikit please from Swain. Ayan, lablabin natin si Swain, mga lalabs. 6 million in downs. Miguel, shout out. 6 million. Thank you so much.
Lablabin natin yung nakapin. Ikaw susunod lalaba akrima. Ikaw sunod yung ipin. Korean. Ayan. Korean. Lablabin po natin nakapin mga lalab. Never let you go. Why? Of the night. Ayan, Junaski po, binababa ni Nightbot yung aking member mga lalabs. Ayun ang palatandaan mga lalabs, binababa ni Nightbot. Akrima 36 done. Ayan from Pubs TV Vlog. Lalabs sa Akrima, pasuklan na lang po si Pubs TV Vlogs. Dan na po sa'yo si Kuya Pubs. Ayan. Antaran. Akrima lalas pasuklan si Kuya Pubs. It's alright, be my lady of the night. Tantadan. Amazing Liz. Ayan, binababa po ni Nightbot. Swain, lablabin natin si Swain mga lalaw. Swain Vlog. Ayan, laki pala ng bahay ni Madam Swain. Oy. Ang laki ng bahay mo, Madam Swain. Sana all. Ayan. 7 million. Ilaw ang katawan. Sumayaw, sumayaw. Lalab, migalab, shoutout Laniski. Ayan.
Parang ako na si kanina tinatamad mag-LS. Kasi pag Friday hindi ako nag-LS eh. Kung nag-LS pa rin ako, okay lang yan. Ay oo pala, off mo ngayon, host. O pero nag-LS pa rin ako. Hayaan mo na. Kasi pag Friday ko, off ko yung Friday, off. Yung nag-LS pa rin ako. Kasi nag-ano ko kanya, nag-isip-isip, nagmuni-muni Lani. Laneski. Sabi ko mag-LS na nga lang. Di ba Saturday bukas walang office? Sarado yung office, no, Laneski? Kasi pag Friday wala talagang ganong tao eh. Ano na naman iniisip mo? Iniisip ko yung ano, di pa rin nila naaayos. Yung passport ko. Hanggat di ko hawak yung passport ko, hindi ako okay. Ayan. Ayusin na nila kasi malapit na sahod. Sige, baka nga sa katapusan sasabay na yun. Sana nga tapusin na, ay ayusin na. Para mahawakan ko na yung passport ko. Kasi tingin din ako kung magkano yung visit visa. Bibili ako ng 3 months Laneski. Hanggang August. Dito lang ako sa bahay. Ayan. Pag Friday hindi ganong matao, pero Saturday bukas matao yan. Kasi Friday pahinga rin nila yan eh. Adel luwi. Malapit ka nang mag grade 3. Si Cecil wala, ambot. Yan lalabs Akrima dan si Kuya Pabs TV vlog dan na po sa'yo lalabs. Pasuklaan na lang. Ayan, Pabs OTW from Akrima. Yan lalabs, salamat. Congrats pala sa'yo Akrima lalabs. Isa ka ng batikang vlogger. Meron ka ng corona. Ermal daldaldan. Ayan. Erma madaldal. Ayan. Dan si Kuya Pabs. Pasuklaan na lang po Erma daldal. Dating dikit po sa nakapin. Ayan. Sige lang Laneski. Magsipag ka lang Laneski. Huwag kang maghinto ha. Baka sa susunod na mga araw maghinto ka. Tuloy-tuloy mo lang yan Laneski ha. Hanggang sa maka 1K ka na. So, pag naka 300 or 400 ka na Laneski, magano ka na. Mag silent ka na. Para meron na akong ipi-play sa'yo. Bukas, ayan. Pag matutulog ka na, ibuksan mo lang yung laptop mo, naka-open. Lagyan mo ng teddy bear sa harap, yun lang, hayaan mo siya. Hayaan mo siyang naka-play ang magdamag, ayan. Patayin mo na lang paggising mo. Para makaipon ka ng video. Kahit mga 3 hours yan lalabs. Para pang play ng WH mo. Ayan.
Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout. 7 million. Mega love shoutout sa aking mga silent viewers. Thank you so much everyone. Sa walang sawa niyong pag-support kay host. Thank you so much everyone. Laneski OTW from Akrima. Ayan. Nablabin natin si Akrima mga lalabs. Papa Kent, mega love shoutout. Papa Kent TV dan Tamsak Idol. Papa Kent, ayan. Papa Kent, mega love shoutout. Alam ko si Papa Kent, matagal ko na itong kadikitan eh. Papa Kent, mega love shoutout. May jacket ka na po, Papa Kent. Okay lang yan, Laniski, huwag ka mag-alala. At least meron ka ng 22. Okay lang yan, lalabs. Pag marami na yung video mo, ayan, ipi-play na kita, huwag ka mag-alala. At least meron nang pumapasok, may 22 ka na. Kunti pa lang kasi yung video mo, lalabs, Laniski, ayan. Mr. Q5, mega love shoutout, sir, ayan. Hello, host. Thank you, host, walang ano man, Laniski, ayan. Basta magsipag ka lang, lalabs. Ma-reach mo yung 1K, ayan. Pag naka 1K ka na, yung problemahin mo na lang, WH, ayan. IB, mega love shoutout, IB, mega love shoutout. Kasi lalab, mega love shoutout, Tamsak host, ayan. Kasi channel lalab, mega love shoutout. Pasilip ng bagong palabas po, ayan. Silipin natin yung bagong palabas. Mr. Q5, yummy ginisang munggo. So, tayo mong beans, ayan. Ate, pwede ba ako upload ng video 2 times a week? Sige, mag-upload ka 2 times a week. Pwede yan, Laniski, okay lang yan, lalas. Basta mag-upload ka lang nasa 8 minutes mataas, ha? Kasi dating dikit po, ayan. Si Mr. Q5, dikitan mo, Laniski. Arnaldo, mega love shoutout. Lalabs Bia, mega love shoutout, Lalabs. Ayan yung aking member dyan. Thank you so much, Lalab, mega love shoutout. Kumusta ka na yung WH mo? Namoni ka na, Lalabs. Mega love shoutout po sa inyo, host. Ayan, Arnaldo, kapapasok lang niya, Arnaldo. Dan ka na agad. Nakapin please po. Ayan. Lablabin po natin nakapin mga lalabs. Dikitan natin nakapin. Ayan. Ayan, Bia Pick and Mix Vlog. Ayan. Hanip talaga to si Arnaldo, ha. Ayan yun mga lalabs si Arnaldo. Ayan. Arnaldo dating dikit, huwag mo nang pansinin yan, Lanis, kayaan mo siya. Kasi pag walang pumansin kay Arnaldo, umaalis naman yan. Arnaldo, everyone is already connected to you. Like a virgin. Kumusta ka na kasi? Okay na ba yung ano mo video? Naayos mo na? Ito nga yung video ko nga kagabi naka-red eh. Copyright.
Arangos. Dan Pulpak Arnaldo from Bia. Ayan. Madam Bia, wag mo nang pansinin yan si Arnaldo. Mamaya isi-shoutout ka na naman yan. Si Arnaldo pa na shoutout. Bia Pic, dating dikit po from Laneski. Ayan. Kasi channel nagbaba ng bahay lalams. Lablabin natin nakapin mga lalams. Nakapin. Ayan. Nasaan na sila? Bakit di pa nagpunta? Lablabin natin nakapin. Ayan, Akrima mga lalabs. Akrima, 36. Lablabin natin. Dating dikit sa nakapin from Kasi. Ayan. Kasi OTW from Akrima. Hakob Mingalab shoutout. Hakob One Piece Racing Tamsak. Ayan. Lalab, salamat sa iyong patamsak. Ayan, Mingalab shoutout. Mingalab shoutout everyone. Ayan, 6 million endaws Mingalab shoutout. Hakob. Ayan yun na si Arnaldo mga lalas. Makulit lang yan. Hindi na lang pansinin. Umalis naman yan pag wala sa kanyang dumikit. Kasi channel dan daw si Arnaldo. Lablabin po natin nakapin mga lalags. Hakob One Piece Racing. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. New upload host. Ayan, panoorin natin yan. Ayan. This is Team Destruction. Hakob dan si Arnaldo. Ayan. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Arnaldo Dapdan. Ayan, from Hakob. Huwag yun ang pansinin si Arnaldo. Ayan, yun lang yan. Ayan, Hakob nang baba ng bahay. Panoorin natin yung video mo. May mga harang tayo dito. Ayan, Bangon Pilipinas. Miguel Love shout out. Tamsak Dan host. Bangon Pilipinas. Ayan. Salamat lalab sa patamsak. BBM ka. Ayan. Bangon Pilipinas. Arnaldo dating dikit pabalik ng 10 ha. 10 talaga. Nag-iisa lang si Arnaldo kasi. Bangon Pilipinas ay nagbaba ng bahay mga lalabs. Nablabin natin si Bangon Pilipinas. Ayan, Hakob nagbaba ng bahay. Akrima Dan Pulpak from Hakob. Ayan.
Mary Rose Dragon Fruit Tamsak Dances. Ayan, Madam Mary Rose, may love shout out. Salamat po sa iyong patamsak. Ayan. Lano del Norte. Ayan, 6 million in the house, may love shout out. Harang, salamat lalab sa iyong paharang lalab sa Krima. Thank you so much lalab sa paharang. Haba naman ang harang na to. Oh. Bangon Pilipinas dan pulpak from Hakob. Ayan. Bangon Pilipinas dan na po si Hakob lalabs. Pasuklian na lang, salamat. Napaganda naman ang video na to. IB dan pasukli, ayan, from Arnaldo. IB, migalab shoutout lalabs. Migalab shoutout IB. Ayan, Bangon Pilipinas, nagbaba ng bahay. Yung pansinin si Arnaldo, ayan mo lang yun dyan. Arnaldo, not only mentioning, just connect. Syuhada. Tambay lang us, kailangan ng kumilos kasi mamaya punta na naman sa school, pasa ng module. Sige lang lalams. Arnaldo darap dan pasukli. Syuhada. Ayan, L3 workout. IB dan full pack. Ayan. IB, pasuklian na lang IB. Please connect to Hakubla Labs. I connected to the link. Ayan, Akrimala Labs. Pasuklian na lang si Kylie. Thank you. I love you host. Ayan. I love you Tula Labs. Wow. Danta. Harangos lalab, salamat sa iyong paharang. Pinamana natin yan. IBF's vlog dan from Bangon Pilipinas. Yung mga tatablabin natin si Bangon ng Pilipinas. Bangon Pilipinas. Jomar Onyati pala to. Bangon Pilipinas, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Bangon Pilipinas, dan daw sa'yo si Arnaldo. Hakob One Piece Racing dan from Pubs TV Vlogs, ayan. Arnaldo darap pasukle. Madam Oy, ayan. Ayan, si Kuya Pubs po nagbaba ng bahay. Kuya Pubs.
Mm, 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 mm. Mereros dragon fruit dan pasukli din daw. Ayan. Mereros dragon fruit dan pulpak from Hakub. Ayan. Ayan si Hakub nagbaba ng bahay. Oh, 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 oh. Nasaan na kayo? Oh, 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 oh. Paulit-ulit yung Arnaldo dan na sa'yo. Ayan. Huwag na lang pansinin lalabs. Si Arnaldo ano yan, parang nakaprogram ata yung ano niya, YouTube. Ha ha ha. Tawa tuloy si Madam Moy. Krimala Labs. Arnaldo Durap dan from Bangon Pilipinas. Arnaldo, ayan. Masuklan na lang si Bangon Pilipinas dan to you, Arnaldo. Oh, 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 oh. Bangon Pilipinas, ayan. DJ Genre. Ayan si Arnaldo dan na sa inyong lahat. Samira Lalab, Miguel Lab, shout out. Samira, thank you so much Lalabs, Miguel Lab, shout out. Pubs TV Vlog dan Pulpak from Hakub One Piece Racing, ayan. Bangon Pilipinas dan Pasokli po, thanks from Laneski Vlog, ayan. Bangon Pilipinas, pasuklian na lang po si Laneski. Ay, Arnaldo, stop the putting the name again and again and again. Everyone is already connected to you, but you are not returning. Laneski already done to you like 5 days ago. IB, ayan padikit si IB mga lalams. IB dan Pulpak from Hakub. Laneski Vlog. Arnaldo, Laneski already done to you long time ago, 1 year ago, ayan. Hakub done to you, Arnaldo, everyone done. Via Pick and Mix Vlog dan watching from Bangon Pilipinas. Sige, let's mag-iwan ka lang dyan ng bakas nagkikinig lang yan. Si Madam Bia nandyan lang yan. Hakub One Piece, ayan, nagbaba ng bahay, Hakub. Hakub One Piece Racing dan sa'yo from Mary Rose Dragon Fruit. Ayan, pasuklan na lang lalab. Hakub, si Mary Rose Dragon Fruit dan na sa'yo lalabs. Yan, Madam Mary Rose dan daw sa'yo si Arnaldo. Arnaldo Mary Rose Dragon Fruit dan to you. Ayan. Laneski nagbaba ng bahay. Lablabin si Laneski mga lalabs. Ayan. Laneski, papasabugin ka na Arnaldo ni Laneski. Harang host, ayan. Salamat sa iyong paharang Laneski lalab, salamat. Naunahan ko na Mary Rose Dragon Fruit from Hakub, ayan. Salamat lalabs.
Akri malalabs. Good morning, Bongs World. Ayan. Migalab shout out, Bongs World lalams. Good morning. Nagtaho ka na. Saktong pumasok si Bongs World. Oy, ambot oy. Today is Saturday. Friday, Saturday. Pag mga ganito talaga hindi ganong madaming tao. Kasi day off nila. Bongs dating dikit po from Laniski. Ayan. Hakob One Piece. Ayan, nagbawa ng bahay. Hakob. 5 million daw. Love shout out. 5 million. Thank you so much. Palablab ng kapin mga Hakob dan po pasukli. Thank you from Laniski Vlog. Tingin umalis na si Arnaldo. Ay, nandyan pa pala siya. Arnaldo, Laniski dan toyo long time ago. 2 years. Ayan. Bangon Pilipinas nagbaba ng bahay. Bangon Pilipinas. Ayan. Bangon Pilipinas. Ay, lablabin natin si Bangon Pilipinas. Henley. Arnaldo Durat Tamsak Dan from Pubs TV Vlog. Ayan. Ayan, Arnaldo, you didn't check who is done to you. See this Pubs TV Vlog. Already connected to you but you are not returned. Return to him, lalabs, Arnaldo. You're only mentioning. Laniski Vlog dan full pack from Hakob One Piece Racing. Ayan, lalabs, salamat. Arnaldo Dap Rap Pasukli. Madam Mary Rose, oy. Ayan. Mary Rose Dragon Fruit Dan. Ayan. Annalyn Galindis lalab migalab shout out. Dongbal Vlog migalab shout out. Ayan. Haha. Inagaya ni Arnaldo yung ginagawa mo. Dongbal Vlog Dan Pasukli. Ayan. Annalyn Galindis Dan Pasukli. Kapapasok lang yan, Arnaldo. Wala pang ang link. Meron Dragon Fruit Pasukli. Ayan. Arnaldo Dodong, oy. Mr. Mastelar dan from Bangon Pilipinas. Lalab, salamat sa pagdikit kay Mr. Mastelar. Nagsusuklian. Arnaldo Pasukli. Arnaldo Dodong, oy. Bitter to drink water. Ay, ambot sa'yo, Arnaldo, oy. $5 million in downs. Big love shout out. 5 million. Thank you so much. 5 million. Ayan. Yung aking member si Unchannel mga nalas. Binababa po ni Nightbot. Ayan, lablabin natin. Unchannel. The Amazing List. Ayan.
Arnaldo Dan from Dongbal Vlog. Ayan. Arnaldo Dan si Dongbal Vlog sa'yo. Kindly connect to him. Arnaldo, not only mentioning Arnaldo. Nambot sa imo dodong oy. Annalyn Galindez Dan watching from Bangon, Pilipinas. Ayan. Arnaldo Dan pasukli na lang si Madam. Ayan. Kung ayaw mong masaktan, magsukli ka. Migalab shout out host, migalab shout out good morning from Odon. Ayan. Odon, migalab shout out. Migalab shout out everyone. Thank you so much. Ayan. Bangon Pilipinas Dan po pasukli. Thank you from Laniski Vlog. Ayan. Yay. Anong oras pasok mo Laniski? Anong araw ba ngayon? Friday? Saturday pala. Yung Laniski nagbaba ng bahay. 3 PM host, mahaba pa. Mamaya antukin ka na. Pero malapit ka na mag 300 Laniski, alhamdulillah. Ayan. Next week, 300 ka na, ang bilis, ang bilis. Road to grade 3 ka na. Nasaan ang pangako mo? Nasaan na kayo? O doon, Demetrial Junior Vlog Dan Pulpak from Hakub. Ayan. Dan host sa nakapin dating dikit. Ayan. Nagilalab. Mikasha lalab. Migalab siya to Tamchard Miss Bulong. Mikasha, kumusta ka na lalabs? Oy! Mikasha Kusin. Di ka pa rin nag-ilis? Bakit naman ang thumbnail? Nakaganon yun Mikasha oh. Kaganon oh. Papakit ba? Ay, kailan ka ba mag-LS? Ay. Ayan. Mikasha dating dikit. Ayan. Ayan, Hakob. Nagbaba ng bahay, Hakob. Lablabin natin. Ayan, si Mikasha Kusin mga lalabs. Mayang gabi, Miss Bulong. Ah, mag-LS ka na masyal. Abangan ko yan. Ay, ayan. Na-miss ka na ng mga, ano mo, ng mga viewers. Welcome back. Ayan. Mangingisda ko sa'yo, Mikasha. Sigurado maraming tao dyan. Ayan. Laniski Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Mayang gabi, anong oras yun? Ayan, magne-notify naman yan. DTS Orkes L3 Ford. Ayan, done. DTS Orkes, Migalab shout out. Adorable, Migalab shout out. Ayan si Madam Adorable. Laniski Vlog, dikit pa din ako sa'yo. Stay connected po. Ayan. Para Mikasha Kusin. Ayan. Nagano to si Mikasha Kusin, nagpahinga eh. Ayan, Migalab shoutout everyone. Nagsikain na ba kayo para kayong walang mga lakas ha? Nagsikain na boys, live stream pa lang po now host. Ah, okay. Ah, okay, sige Mikasha lalabs. Welcome back sa Whitey World. Ayan. DTS Orkes Dan Pulpak. Ayan, from Hakob One Piece. DTS Orkes mega shout out. Nasaan na si Bangon Pilipinas? Wala na ata si Bia. Namimiss ka na siguro Mikasha, yung mga viewers mo nag-iisip. Nasaan na kaya to si Mikasha Kusin? Bakit di na to nag-i-LS? Ano na kaya nangyari dito? Hindi ka malang nagpo-post. Ambot ka, oy.
Hindi ka man lang nagsabi sa mga viewers mo na, ayun, mabalik ka na. Host, naka-idlip na ako, kaloka yung pamangkin ko, ginulat ako. Jacob OTW from DTS Orkes. Ayan. DTS Orkes nagbaba ng bahay. Ayan si Bangon Philippines, bagong Pilipinas, bagong muka. Lene Robredo. Ayan. Ayan, mga lalang, lablabin natin yung bagong Pilipinas. Nakapin. Ayan. Tawa siya, gaga, ginulat ako. Ayan. Bangon Pilipinas po, ayan, nakapin. 221 pa lang pala si Bangon Pilipinas. Yan, Bangon Pilipinas, nasa bahay Makula Loves. Adorable Dan Pulpak from Hakub. Come and let's make friends to everyone from Mikasha Kusin. And mga lalabs, lablabin nyo si Mikasha Kusin, malapit nang mag-LS yan. Nagpahinga, 2 months ka atang nagpahinga, Mikasha. Lagi na lang kitang natutulugan, ate. Okay lang yan, Laniski. Tulugin ka naman talaga eh. Antukin ka naman talaga eh. Baby, baby. Haha, ayan. Olmo, moili, moili. Mikasha Kusin dan Pulpak. Ayan, lalab Mikasha, dan na si Jacob sa'yo. Nasuklian na lang po. Ayan, nasuklian lalab si Mikasha, nag-ilis yan. Pero ngayon, ano kasi siya, nagpahinga. Na broken hearted siguro to si Mikasha. Ayan. Ngayon, nakamove on na siya, kaya babalik niya sa Whitey World. Lablabin po, nakapin mga lalabs, lablabin. Jacob One Piece Racing OTW from Mikasha Kusin. Ayan, lalabs, ay. Akala ko ba, Mikasha, uwi ka na ng Pinas? Sabi mo noon, October uwi ka na. Baka muna pa ako sa'yong makauwi. Ayan. Laneski Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Dikit na ako sa inyong lahat, mga friends. Sana all, ayan. Pinagtripan ka ba ng pamangkin mo, Laneski? Oy, ako, One Piece Racing, dating dikit ako sa'yo, ayan. From Mikasha Kusin. Ayan, nasuklan ka na, Mikasha lalabs. Ni One Piece, di ba nag-shoutout sa sayo? Dan Jacob from DTS Orkes. Ayan. Jacob lalabs, dan na si DTS Orkes. Ayan. Salamat. Pag Friday talaga mahina ang tao. Mga ganito pag Friday, hindi ganong madaming tao. Para kasing pahinga nila pag Friday. Ayan. Ayan, DTS Orkes, nagbaba po ng kanyang bahay. YouTube mo, ang ganda naman ng host. YouTube mo, may love shout out. YouTube mo, lalabs. Ang ka na naman YouTube mo, no? Tamsak morning host. Ayan. Kagising mo lang YouTube mo, no? Nagkape ka na ba? Ayan. Kumain ka na ba ng breakfast mo?
Baka di ka pa kumakain. Ayan. Adorable Dan from Pubs TV Vlog. Adorable, pasuklian po si Kuya Pubs. Ayan. Pubs TV Vlog dan po sa'yo. Adorable. Mm. Pubs TV Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay si Kuya Pubs. Labalabin natin si Kuya Pubs. Fly high butterfly. Ang yung video mo, Kuya Pubs, 2 months, 1.9. Ayan. Ang laki ng views. 1.9k na. DTS Dan po pasukli. Thank you from Laneski Vlog. Ayan. Laneski Vlog nagbaba ng bahay. Harang host na love, salamat sa iyong paharang. Ayan. Salamat Laneski Vlog sa harang lalabs. Geraldine Sandoval, mig love shout out. Hello po. Ayan, Geraldine Lalab, mig love shout out. Salamat sa iyong hello. Ayan. Junior Siklot, ayan. Binababa po ng aking night boot. 37 likes, madam. Ayan. Geraldine, salamat sa iyong patamsak. Ang ganda ng attire mo ngayon, host. Para kang congresswoman ng 2nd District. Beautiful. Ay, ambot oy. YouTube no. Para bang si Linlin. Kilala mo ba si Linlin? Ayan. Sino ba yung isang presidenteng tumatakbo? Salam my friend, may love shout out cooking with Zapia. Alaikum salam lalabs. How are you lalabs? Geraldine, dating dikit po. Para bang ano bang pangalan ni Lugaw? Si Lenny Robredo. Tinuod gyud na host. Ayan. Parang congresswoman ang ay. Like Dan from Cooking with Zapia. Ayan. Yan si YouTube Uno. Mga nalablabin natin yan si YouTube Uno. YouTube Uno. Ayan. Laneski Vlog, tamsak po sa iyong pinakbit from Geraldine Sandoval. Ayan. YouTube Uno, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin sa YouTube Uno, mga lalabs. Ayan si Bangon Pilipinas. Lablabin natin ang kapin. Bangon Pilipinas, bagong muka. Ayan. Ang ganda ng hugis ng mukha mo, mamos. Ayan, YouTube Uno, thank you so much. Punta ka na nga dito, YouTube Uno, ay. Nahiya na tuloy ako, YouTube Uno, ay. Yan ka na naman. Cooking with Zapia, ayan, lalabs, thank you. YouTube Uno Dan po from Geraldine. Ayan. DTS Orkest Dan na po from Pubs TV Vlog. Ayan. Juniper Kuang Kumiglab shout out. Ayan, Pubs TV Vlog. Nagbaba ng bahay. Ayan. Juniper Kuang Kulalab Migalab shout out. Cooking dating dikit. Ayan. Ma'am Geraldine Sandoval coming. Ayan. From YouTube Uno. Ayan, 7 million in the house. Migalab shout out. 7 million. Ayan.
Oh, oh, oh. Yutubuno, ilan na ba yung anak mo, Yutubuno? Ilan na ba anak mo? Oh. Ayan, workout videos from L3. Ayan. Pabs TV Vlog Tamsak Bakas po. Ayan. From Geraldine Sandoval. Ayan, Kuya Pabs. Pasuklian na lang po si Geraldine. Dan na po sa'yo. Kuya Pabs. Ayan, Bloody Coder po. Binababa po ni Nightboot. YouTube Dan, ayan, from Cooking with Sapia. YouTube Uno, Dan na po sa'yo si Cooking with Sapia. Ayan. Mad 707, lalabs. Cooking with Sapia, ayan, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Nablabi nyo yan si ano? Mad 7 naka-main siya mga lalabs. Kapitbahay, hi Marites, kapitbahay, magilab shout out. Good morning kapitbahay lalabs. Good morning Marites, ayan. YouTube Uno. Bong Sword lalabs, ayan si Bong Sword. Nagbaba ng bahay si Bong Sword. Kumusta na yung bahay mo, Bong Sword? Ayan. Nasa 1K ka pa rin. Oh, wow, wow. Oh, wow, wow. Ayan, 10 million and down sa Miguel Love. Shout out 10 million. Oh, wow, wow. Denver Channel Harang Host na loves. Salamat sa iyong paharang. Salamat. Ayan. Ito naghihintay ng magtataho. Favorite mo yung tao, Bong Swirl. Lalang salamat sa paharang. Ayan. Geraldine Sandoval. Ayan, nagbaba ng bahay. Haba ng harang lalabs. Pag sobrang haba, putulin mo na yan. YouTube Uno on the way from Bong's World. Ayan. Ayan, YouTube Uno on the way na si Bong's World. Lalabs. Ayan, 12 million in down sa Miguel Love. Shout out. Bangon Pilipinas, matagal na tayong bumangon, panahon ni Duterte. BBM Sara tayo ngayon, ayan. Bagong Pilipinas, bagong muka, ayan. Bong's World Dan, ayan. Gerlanyo, dito doon po ko lalabs. Magalab shout out, Gerlanyo lalabs. How are you? Ayan. Alex Pence Vlog Harang, ayan. Magalab shout out. Mad 707 old friend Dan from Cooking with Sapia, ayan. Tamsak host, ayan. Alex, salamat sa patamsak lalabs. Magalab shout out Alex from Denver Channel, ayan. Magalab shout out sa lahat from Alex Pence Vlog. Buwa noite amiga lalabs, thank you, ayan. Denver, ayos lang loads, ikaw musta from Alex Pence Vlogs. Ayan. Patuslok sa premiere, may premiere ka lalabs.
Sige, may premiere. Sino may premiere? Si Alex. Ayan. Sige, patamsakan natin ang may premiere. Mga nalabs, nakapin may premiere, tamsakan natin. Ayan. Okay lang, Alex Nelmar Puto. Ayan. Don't forget your blue, please. Your blue. Means you want to pin. Okay, later I will put you in the pin. No problem, Elias. Salamat ho sa pagpinulang anuman. Ayan. Pero wag kalimutang Ailinski vote for Congresswoman ng 2nd District. Ayan. YouTube no. Ay, ambot o. YouTube no lalas. Ikaw pala yan, Nilmar. Wala kang LS. Ayan. Meron yan mamayang LS yan, Nilmar. Sabay ko kasi yan nag-LS. Maya Alex, mag-silent na naman ako, haha. Bye host. See you next year. Ambot oy, see you next year ba? Sige, let's bye-bye. See you next year. See you later. Ayan. Elias Clody, official done. From Geraldine. Ayan. Elias. Kindly connect to Geraldine Lalabs. Elias. Geraldine Sandoval done connected to you. Thank you. Ayan, Junior Siklot. Binababa ni Nightbot. Patuslok sa nakapin, guys. Maluoy mo. Ayan. Manalab show nakapin may premiere, tamsakan natin. Ayan. Tamsakan po natin nakapin. YouTube no dan pulpak. YouTube no, bago ka umalis, pasoklan mo muna si Bong Sword. Dikit ko to sa'yo, Alex. Ayan. Tusukin natin mga nalab nakapin may premiere. Ayan. Ang nakapin po may premiere, Alex old friend Dan. Ayan. Cooking with Sapia Dan from Mad 7. Ayan. Cooking Lalas, pasuklan na lang si Mad 7 Lalas. Kindly connect to Mad 707. Ayan. Haba naman ang harang na to. Ayan ang matigil. Dan tusok sa premiere mo, Alex. Ayan. Ate, na-idlip ako ulit. Antok na ako, ate. Good night na. Ay, matulog ka na. Oy, tamsakan mo muna yung nakapin. Tamsakan mo muna yung nakapin, Laniski. I-like mo muna yung nakapin sa premiere niya. Ayan. Bago ka mag-out. Ayan, nakapin po may premiere. Thank you, Mod 7. Ayan. Yung nakapin po mga nalab, tamsakan po natin sa premiere niya. Yung nakapin. Ayan. Denver Channel on the way from Bong's World. Ayan. Sinilmar yan, ano? Sir Bong's World. Tamsak po sa premiere ng nakapin. Ayan. Sige, Lanis Kilalab, salamat. Cooking with Sapia. Ayan, nagbaba ng bahay mga lalabs. Cooking with Sapia. Remix. Nan. Cooking sa Pia dan tamsak dating dikit, thanks from Alex. Ayan. Mad 7, ayan, nagbaba ng bahay. Mad 7, my house. Alex Pence vlog, tamsak dikit sa premiere mo. Ayan, from Geraldine Sandoval. Nalab, salamat sa patamsak. Ayan. This is RBF Mini Sound. Thank you, Alex. Ayan.
Let you go. Why? Yan, 8 million in downloads. Miguel Love, shout out. Hindi ko pa. Ayan, Denver dan full pack with bakas. Pasukli naman po from Bong's World. Ayan. Sir JM, Miguel Love, shout out. Host, shared dan community. Ayan. Lablabin nyo yan si Sir JM, mga lalas. Maraming ayun na dyan, maraming tao. Maraming ayuda kay JM Vlog. Maraming tao dyan kay Sir JM. Lablabin nyo yan, mga lalabs. Puntahan nyo sa kanyang LS. Ayan. JM Vlog, Miguel Love, shout out lalabs. Ayan. Salamat sa pa-shared. Cooking with Sophia po, ayan, nagbaba ng bahay. Harang. Ayan. Salamat po sa paharang, Alex. Di pa ako makatamsak, ay nasa harang pa ako. Yan, lablabin natin yan, JM Vlog, mga lalabs. Laniski Vlog dan Sukli Loads, thanks from Alex Pence Vlogs. Ayan. Albert, Miguel Love, shout out lalabs Albert. Harang host. Ayan. Salamat sa paharang lalabs Albert. Tamsak beautiful. Ayan. Madam Secretary ni Girly G, Miguel Love, shout out. Ayan. Yan to si Madam Girly G. Ayan. Salamat sa patamsak. Albert Lalab Tamsak. Alex Pence Dan. Ayan. From Geraldine Sandoval. Thank you so much everyone. 6 million dollars. Thank you so much. Ayan. Secretary ni Girly. Ayan. Nagbanang bay. Lablabin natin, mga lalaws. Ayan si JM Vlog. Si Girly G. Ayan. Mga nag-election, mga lalabs, lablabin natin. Miguel Love, shout out Manay Idolos. Ayan. From Albert. Ayan. Miguel Love, shout out sa'yo, lalabs. Cooking with Sophia po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin Cooking with Sophia. Ayan, 6 million dollars. Miguel Love, shout out 6 million. Thank you so much sa 6 million, mga lalabs. Good morning, lalabs. Bambam is good morning, WS po. Salamat po mo. God bless, mga idol. Ingat lagi. Parang Bambam Esquilon. Sige, Bambam. Geraldine Sandoval dan Sukli, thanks. Cooking with Sophia, dating dikit from Pubs TV Vlog. Layo nang matigil tong harang man na to. Alex Pence on the way from Bong's World. Ayan. Ayan, makakatamsak na ako, lalabs. 8 million in downs, Miguel Love, shout out. Tamsak na to, tamsakan natin yung nakapin my premiere. Mikasha, lalabs. Mikasha. Nakikinig lang si Mikasha, mga lalabs. Ayan, with matching headset. Karapatan iwala ng bakas, comment section ng masuklian. Karapatan Miguel Love, shout out. Ayan. Secretary ni Girly G. Ayan, mga lalabs. Nablabin natin si Girly G, si Madam. Si JM Vlog. Hindi siya Madam. Tamsak sa pin, dating dikit. Ayan. Mikasha, oy. Oy, Dodong. Mikasha. Wala pa akong, mahina pa yung voice ko. Hindi pa kasi ako kumakain, mga lalabs. Wala nang makain si host. Kawawa naman si host, mga lalabs. Mikasha, Anamapi Shugul. Alatul Akil. Naintindihan mo ba ako, Mikasha? Anamapi Shugul. Ilhin Alatul Akil. Zalen Vlog, Miguel Love, shout out. Zalen. Ayan, dating dikit, Alex. Gi, pagluluto kita, host. Sana all may nagluluto.
Hoy, naintindihan mo ba yung sinabi ko? Girly Dan from Bambam. Ayan. Yan Alex, kanibangin ko nga to. Alex Pence Vlog, ayan. Na ba kayong magtamsak sa nakapin mga lalabs? And then tamsak na ako sa'yo, ano, Alex, dati man tayong dikit. Pabs, Kuya Pabs. Bye mo, Kuya Pabs. Alex Pence, ayan. Bikasya, brother, musta? Brother. My brother, ayan. Brother, musta na daw? Zalin Vlog, lalab, Miguel Lab, shoutout. Pabs TV Vlog, punta na tayo kay Kuya Pabs. Kanina pa to si Kuya Pabs. Ayun mga lalab, Geraldine Sandoval nagbaba po ng bahay. Cooking with Sapia po, nagbaba din po ng pamamahay. Kuya Pabs, baba kita mamaya pagpatak ng alas 3 kasi oras na naman ng lamunan ni Lolo. Ayan. Pag alas 3 dito, ano pa lang dito? 2:42. Ayan. Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay. Mikasa yung salita ba dyan? Arabic ba din ba? Someone came. So now I will open the window. Open the window. Yung mga namuga sa niya. Palat na. Namuga. Sarap yan, baby. Pinando. Alam mo na. Mga lalabs, wait lang ha, kasi magtitimpla lang ako ng kape. Yung kape natin, ang kape natin ay buhay. Ayan. Sir Bongswol, magtitimpla lang po ako ng kape. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Ngayon. Masisira yun. Yung mga. Ano sabi? Hindi ka ang gamot. DJ Rams, idol. It goes a little something like this. Lanao del Norte, Mix Club.
Hindi ko na may saksakan ko pala yung mouse. Hindi yung katulad. Hindi masarap. Apa? Ano naman ito? Galing mo pinapay? Galing. Lagi ako nag-uwi niyan, di mo na binubuksan. Pag pinapay na ito. Hmm. Okay. Hindi mo si Mau yun, taas na. DJ Edrin on the mix. Kung natikman niya siya. Do it. Ang serbo? Ano yan? Pinakain ko yung biryani. Sabi ko, Ano yung... sabi ko yun, wala. Hindi ako bebe. Sabi ko, yung kakatulad ng baka akong yun. Sabi ko, Yo, give me something to dance to. Ganyan ba? At... Ganyan. Ang sarap. Mas DJ Edrin on the mix. Do it. Shornas Tube, hello! Miguel Lab, shout out Shornas. Ayan. Nagtimpla lang ako ng kape. Nalablabin natin si Sir GM po. Ayan, si Sir GM. Saan naman si Sir GM? Yan mga lalabs, nagtimpla lang ako ng kape. Pampagising. Ayan, Shornas Tube, lalabs. Meron ka na pong jacket.
Ay, sorry, I'm sorry, ayan. Sure Nas Tube, ayan, meron ka ng jacket, nagbaba ng bahay. Mad 707, Miguelab shout out, Sure Nas, lalabs. Miguelab shout out, Sure Nas, ayan. Ang laki ng bahay ni Sure Nas. Check kung nakakonek ako sa'yo, lalabs. I will connect if I connected to your channel. Sure Nas Tube. Ayan, matagal na pala tayong dikit. I don't know where I dikit-dikit sa'yo. After the pandemic situation, Chitagong iftar arrangement. Ed shopping. Ayan. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. Team Destruction. Ayan si Kuya Pabs, mga lalabs. Lablabin natin si Kuya Pabs. Butterflies. Albert Harang. Lalab, salamat sa paharang. Inom lang tayo mga lalabs ng kape. Sino pa bang ginagkape dyan? Ayan, mag-inom tayo ng kape. Buhay ng dugo. Pampagising. Idol Girly G Dan. Ayan. Done watching your video including 4 ads with bakas salamat. From Albert. Ayan. Nilablamin mo rin si GM Vlog. Alex Pence Vlog Dan Pulpak. Ayan. From Hakob One Piece Racing. Ayan si Hakob po nagbaba ng bahay. Hakob. Ayan, Hakob nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalas. Cooking with Sapia. Nasaan na ba siya? Wala bang bagong pumasok? Wala. Everyday Monday, Harang, Miguelab shout out. Everyday Monday. Ayan. May jacket ka na po, Everyday Monday. Lalab, salamat. Sure Nas Tube. Ayan na kaming channel siya. Namsha, Miguelab shout out, Namsha. Yan si Namsha, malaki na rin yung bahay niya. Amberto Arena Dan. Pulpak. Ayan. From Hakob One Piece. Ayan. Hakob nagbaba ng bahay. Namsha nagbaba rin ng bahay. Ayan, Madam Zalin nagbaba ng bahay. Ayan, lalabin natin si Namsha mga lalab. Ayan, binababa niya yung kanyang bahay. Namsha. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. The best, the best. Ayan, Nansha Dan Pulpak from Hakob. Yan, Hakob nagbaba ng bahay. Hakob. Kamot, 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 kamot. DJ Rams, the best.
Ayan, Hakob, nagbaba ng bahay si Hakob. Nam siya pulpak dan with bakas. Salamat from Albert. Ayan. Nam siya lalabs. Easy rounds the best. Arnaldo dan pasukli. Hakob, One Piece Racing dan from Zalin. Ayan. Hakob lalag pasuklian na lang lalabs. Lanao del Norte. Ayan. Ayan, 10 million in downs. Miguel Lab, shout out. Kinain ko. Zalin, ay lablabin natin si Madam Zalin. Zalin Vlog dan Pulpak from Hakob One Piece Racing. Ayan. 8 million in downs. Miguel Lab, shout out. Kalas inom tayo ng kape. Ayan. Madam Zalin, kape tayo. Pampagising ng natutulog na dugo. Arnaldo Dan, pasukli na lang si Arnaldo. Salma Hakob, ayan, parang Zalin Vlog. Inamoy niya lang yan eh. Inaamoy niya lang yan. Musta host from Everyday Monday. Sino ba to si Everyday Monday? Hala, ang laki ng bahay niya. 14.1. Sige, tingin nyo kung nakadikit yung main ko sa Everyday Monday ah. Ang laki pala ng bahay mo. Everyday Monday, sana all. Sige, Everyday Monday ah. Miguel Lab, shout out everyone. Everyday Monday, check kung nakadikit ako sa'yo. Parang hindi pa. Ang laki ng bahay mo, oy. Sana all. Ayan. Sana all. Hello din sa'yo everyday. Ayan. Nag-i-LS ka din everyday. Everyday Monday. Nag-i-LS ka din lalag. Ayan, magkadikit tayo everyday Monday. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan. Ay, nagla-livestream ka rin pala. Kalimbang ko nga to. Yan, kalimbang na kita everyday. Everyday Monday. Ayan. Dati pala tayong nakadikit na pala ako sa Everyday Monday. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan. Siguro matagal na. Kinalimbang na kita para mapuntahan kita sa LS mo. Ayan. Zalin Vlog, madam. Ayan, nagbaba ng bahay. Everyday Monday. Ang ganda naman ng pangalan mo, Everyday Monday.
Ayan, Bicolanang Oragon mga lalabs. Ang aking uploads from Bicolanang Oragon. 8 million in the house, mga love, shout out. Oh, wow, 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 wow. Ayan, everyday Monday. Nasang bansa ka na, sa US ka ba? Everyday Monday, US ba yun? Everyday Monday. Sa Canada. Taga Canada ka pala. Ayan. Taga Canada si Everyday Monday. Sana all. Nasa Canada. DJ John Ray, ambot dudong. Yan, 8 million in the house, mga love, shout at palablab po na kapin mga lalas. Si Jacob. Nandikit ko to sa'yo, Jacob. Ang laki pala ng bahay ni Jacob. Hoy, Arnaldo. Thanks for watching. You know, Bicolanang Oragon and the host is only one person. And don't forget I already connected to you long time ago. I think it's 1 year ago. Ayan, Mad 7, nagbaba ng bahay. Ang laki pala ng bahay nito ni ano. Dikit ka to sa'yo, beautiful. Jacob. Mad 7, nagbaba ng bahay. L3, workout. Ayan. Mad 7 dan from Arnaldo. In Mad 7 dan daw si Arnaldo. 8 million in the house. Mga love, shout out 8 million. Thank you so much sa 8 million in the house. Thank you so much. My boy, you're eating nang. You're eating, you're drinking. Mad 707, ayan. Ayan, Jacob. Full watch, ilang minutes ba to? Ayan, 2 minutes lang pala to. Jacob. Bakit wala kang join button, Jacob? Hindi ka ba nag-LS? Jacob, you don't have your join button? Lalabs. Thank you. Ayan. Lily, mega love shout out. Lily Lalabs. Yan, full watch, wala siyang LS, mga lalabs. Ano lang siya. Ano lang siya, nag-uploads. Wala kang LS. Ayan, wala siyang LS si Jacob. Done to you, L3, done to you. Dating dikit tamsak na lang from Zalin. Ayan. Lily Lala, mega love shout out, Lily. 7 million in the house, mega love shout out. Parang daga. You look like a rat. Mouse. Do I look like that? Hako, balablabin natin. Yung pusa ko, inilalablab ko lang, mga lalabs. Yung pusa kong nasa baba. Nasaan ang pangako mo? Noong sinusuyo ako
Nung tamis, anong lambing. Lily Lalabs, ayan everyone, 6 million in the house. May love shout out. Kunin mo na ang lahat sa akin. Nawala ang music. Lily Dan from Arnaldo. Everyone, ayan. Bicolanang Uragon, ayan, nagbaba ng bahay. Patamsak po ako kay Bicolanang Uragon, mga lalams. Hakob One Piece Racing, mashallah you have a big mansion. Ayan. Nanantadan. Arnaldo. Arnaldo. Si Arnaldo is road to grade 2. Arnaldo road to 1K. Ayan. 1.99. Bicolanang Uragon, Arnaldo. You don't know, Bicolanang Uragon and me is only one person. You didn't check the link? Anyway, I give you one extra banana, Arnaldo. One extra banana for Arnaldo Rap. Now I am watching your video, Arnaldo. I give you extra one banana for Arnaldo. Okay. Yes. Oo. Kasi nagluto ako ng tinola. Busy lang madam, nasa work pahihi. Ayan. Nasa ka pala? Nasa Canada. Nasa Canada pala to sa Everyday Monday. Canada. Ayan. Ang laki ng bahay mo. Sana all ilang taon na ba yan yung mo bahay? Ang laki na. Sana all may malaking bahay. Sana ma-reach ko rin yung 14K. Yes po, hihi. Ayan. Ang laki na. Siguro ang laki na ng mo sweldo. Kay YT. Number lang po yan. Ayan. Ay, matapon yan. Matapon yung Pag natapon yan Maui. Sumabay ako sa pandemya, host. Sumabay ka ba sa pandemya? Ayan. Ang laki ng bahay mo kasi. Siguro ang sipag mong mambanana. Sana all. Ayan. Pero minsan ka lang mag-LS everyday Monday. Everyday Monday. Pag Friday talaga mahina. Pag natapon niyang kurutin ka sa singit. Ano yun, lalabs? Everyday Monday yung akong pusa. Yung pusa ko ba umakyat. Umakyat sa lamesa. Kasi nilalaro yung dahon. Yun kasi akong malaking pusa. Yun yung aking baby. Baby cat. Yun yung aking panganay, yung pusa. Malaking pusa.
Yung iba ko na pong batch mas malaki pa dyan, hihi. May mga batch ka pala. Ayan. Kasi siguro wala silang ginawa kundi nasa nasa YT. Baka walang mga work yun, nasa bahay lang. J-Dog in the house. Miguel love shout out lalas. Hi everyone from J-Dog. J-Dog nagbaba po ng bahay. J-Dog lalab. Madam Zalin, nandito ka pa ba, Madam Zalin? Madam Zalin, ipin natin si Madam Zalin, oy. J-Dog in the house. Miguel love shout out. Sana all habang nasa work nagmo-mobile. Sana all. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Miguel love shout out. Nasaan na yung mga tao? Linit, Miguel love shout out. Linit Lalab, Miguel love shout out ads. Linit Yamas, ayan. Ads, salamat Lalab sa pad, salamat sa patamsak. Thank you. Ayan, 7 million in the house. Miguel love shout out. Linit Lalabs. Thank you. Thank you sa harang. Salamat sa patansak. Ang laki ng bahay mo, Lalabs. Dati tayong dikit. Nasa 5 million. Sana all. Ayan. $8 million in the house. Miguel love shout out sa aking mga silent viewers dyan. Miguel love shout out mga lalabs. Bako nga yung bahay ni Bloody Coder. Ay, naghang na oy, ambot oy. Ayaw na mo, tong mobile na to. Naghang. Baby, baby. At nakaganyan yung pusa na yan. Hindi Hinahingi. Kumain na yan. Yan nahingi. Yung kape ko, Samira Lalab. Hello. Malamig na yung aking kape.
Yung kunin ko. Alam ako mga lalabs kay Bloody Coder, yung aking member. Sabi ko ayusin mo yung kagabi, hindi mo naman ginawa. Yan ang palatandaan, binababa po ni Nightbot mga lalabs. Zalin Lalabs. Ayan. Bigyan kita ng isa. Lily. Salamat Lalabs. Ayan, walang anuman po. Ay. Suhada. Why? Pikit-pikit si Maui, sabi niya. Ubusin ko na yung aking kape. Meow, meow. Nyaw, nyaw, nang, nang. Yung copyright ko naayos mo na. Yun naman inayos. Oo nang oo, di naman. Shout out, Sherwin Lalab, Migalab, shout out. Sabi ko ayusin mo eh. Ngayon na. Sherwin Lalab, Migalab, shout out. Hakob One Piece Racing, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, Hakob. Lalab, Sherwin Lalab, Migalab, shout out. Tantadan. Yusin mo at naka-red. Miami Beach. I don't know. Sherwin nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin po natin si Sherwin mga lalabs. Yan yung nakapin po, Zizalin Lalabs. Nakapin. Junior Ciclot.
Hello, Sherwin from Jalin Vlog. Busin ko na ngayong kape kung malamig na. Jonaski, ay nagbaba ng bye si Jonaski. Turn me lights. L3 lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bye si L3. Lily. Lilia, mega love shout out. Lilia TV8, tamsak. And salamat po sa patamsak, Madam Lilia. Lilia TV8. Meron ka na pong jacket, thank you. Sir James, mega love shout out, thumbs up. Ayan. Thank you Sir James sa iyong patamsak, Sir James. Mega love shout out. Lablabin natin si Sir James, mga lalabs. 150 yan, di ba? May 150. Anong 150? Ito yung 150. Ah, yes. Good morning, host. Mega love shout out. Yung 150. Dalawa yung one. Ano? Ano yun? Please. Dance all night. Oh. Okay. Ready to. Wala mang ginawa kundi kumain eh. Power of Love channel, Miguel Love shoutout. Mashallah, Power of Love. Kapangyarihan ng pag-ibig. Ayan. Power of Love channel, Miguel Love shoutout. Good morning, lalabs. Power of Love. Good morning. Good morning, Philippines. Ayan. 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. 7:28 Philippine time. 3:28 UAE time. Ayan.
Zalin Vlog Tamsak Kalimbang dan Pasukli from Power of Love channel. Lalab Madam Zalin Lalabs, pasuklan na lang si Power of Love channel. Ayan. Dan na po sa'yo si Power of Love. Kinalimbang ka na niya Lalabs. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Baby boy. Oh, bakit man to tigmalaw? Lily Lalabs. Pindan from Lilia TV. Madam Zalen, pasok lang si Lilia. Dan sa'yo Lalabs. Power Love Channel dan from Zalin Vlog. Ayan. Salamat po sa pagdikit, Lily. Naka-BG-BG lang si Lily. Thank you so much, Lalab, Lily. La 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 Lily Lily Lily. Ayan, Zalin, nagbaba ng kanyang bahay. Pin ko yung aking member. Sana si Bloody Coder. Wala. To all my silent viewers dyan, mga big love shout out. Salamat Lalabs, wala nga naman po Lalabs. Ano pati ako din nakadikit sa'yo. 149 na si Bloody Coder. Kinain na naman ni Tatang. Tadan-tadan. Tararan, Pubs TV Vlog, Miguel Love shoutout, Lalab, Sherwin Reyes dan from Pubs TV Vlog. Sherwin, pasoklan na lang po si Kuya Pubs. Ayan, dan na po sa'yo, Sherwin. Payam, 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 yam, payayam. Pirit, piririt ng piririt, tiririn, tin, tiririn, tin, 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 tiririn. Tiririn, ara yung likod ko eh.
tadadan. Piririt ng piririt, tiririn tin tiririn, tan tan tararararan. Taran tararan. Tararan. Piririt ng piririt. Tiririt. DJ John Ray Remix. To all my silent viewers, mega love shout out. Ayan. What's poppin'? Mix DJs. Cooking with Sophia Lalabs. Power of Love Channel, nagbaba ng bahay. Reggie Flores Remix. Na. Cooking with Sophia, nagbaba po ng bahay, lablabin natin. Cooking with Sophia, mga lalabs. Lee Sungson, mega love shout out. Lee Sungson. Hello, Lee Sungson, mega love shout out. Anong sayo, lalabs? Ayan. Anong sayo? Everyone, nice to meet you. Power of Love Channel, Dan Pulpak. From Hakob One Piece. Power of Love, pasuklian na lang po si Hakob. Ayan, Zalin nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Madam Zalin. Pabs TV Vlog, dan na po from Power of Love. Kuya Pabs, dan na po si Power of Love. Ayan, mabalikan na lang po. Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sophia. You go, why? Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay, lablabin natin. Ayan. Lily, ayan, Lily, salamat. Thank you so much, lalab, sa pabiji-biji mo dyan, lalabs. Lily, thank you. Cooking with Sophia, dan tamsak kalimbang pasukli, lalabs. Cooking with Sophia, kindly return to Power of Love, lalabs. Power of Love, dan from Kuya Pabs, ayan. Pabs TV Vlog.
Cooking with Sapia Cooking with Sapia dan Pulpak from Hakob. Ayan. Kindly return to Hakob Lalabs. Cooking with Sapia already connected to your channel. Thank you. Ayan, Lee Sung-sun, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin si Lee Sung-sun, mga lalabs. Lablabin si Lee Sung-sun, mga lalabs. Palablab naman po ako sa aking member na kapin. Si Bloody Coder, mga lalabs. Ayan, yung aking member na kapin po. Na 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 na. Why? Na. Ma'am in USA, may love shoutout po, ma'am. Ma'am in USA, may love shoutout po. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Ma'am in USA. DC Ma'am World pala to, nakatago yung kanyang bahay. Power done from Cooking with Sapia. Ayan. Power of Love. Dan na daw si Cooking with Sapia sa'yo. Salamat na, loves. Hakob One Piece Racing, ayan, nagbaba ng bahay. Mga lalab, si host, ayan, isa na lang kayo, magano na ako yan na ba yung sa akin? 2,540, isa na lang. Baka naman dyan mga lalabs. Bigyan nyo na si host kahit isang ninja lang, magpo-40 na ako mga lalabs. Isa na lang. 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Power of Love, ayan, lablabin natin si Power of Love channel. Lee Sung-sun, nagbaba ng bahay. Hakob, ayan. Jerry Candia, Miguel Love, shout out po Sir Jerry. Miguel Love, shout out. PT Boss, ano to? Ayan, Power of Love, Ma'am in USA, dan pasukli na lang si Power of Love. Ayan. Mad 7, nagbaba ng bahay. Bahay ko po from Mad 7. Ayan. Lablabin natin si Mad 707 mga lalab. Ayan, Lee Sung-sun, nagbaba ng bahay. Power of Love done. Hakob, nagbaba ng bahay. Hakob. Be my lady of the night. Tanjaran. Be my lady of the night. Hakob dan na po from Power of Love. Ayan, Hakob lalabs. Pasuklian na lang si Power of Love. Dan na sayo. Si Sir Jerry Candia, malaki ang bahay nito. Leodis, ayan, Leodis dito doon po ko lalab. Miguel Love, shout out. Arcons lalab, Miguel Love, shout out. Good morning po lalabs. Arcons lalab, Miguel Love, shout out. Ayan, thank you so much. Sumayaw-sayaw, sasayaw. Everyday Monday, ayan. Napapasayaw sa Everyday Monday. Yan. Sayaw na yan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Lalabs, Arcons. Arcons lalab. Pahingi naman ng ano. Ay, pwede bang makahingi ng ano? Ng kanta. Ay, yung pang live mong ano? Music na walang copyright. Ang kapal ng mukha ni host.
Pwede ba? Arcons Lalaboy? Meron ka ba dyan, lalabs? Nakakasawa na kasi yung kanta ko. Be my lady of the night. Dan dan. Dan dikit pasukli from Zalin Vlog. Ayan. Lalab Zalin nagbaba ng bahay. Be my lady of the night. Ayan, Zalin nagbaba ng bahay, mga lalabs. Nasaan na yung mga tao? Sumayaw sayaw, sasayaw sayaw. Igalaw ang katawan. Sumayaw sayaw siyaw. Gumalaw. Arcons Vlog tam sa kalimbang dan pasukli from Power of Love. Lalabs Arcons. Dan na daw si Power of Love. Dan po sa'yo ma'am, Cooking with Sapia from Arcons Vlog. Mahater HD, Miguel Love shout out lalab Mahater. Ayan. Mahater nagbaba ng bahay. Nablabin natin si Mahater. OTW na from Arcons Vlog. Lalabs, kagigising mo lang Arcons. Lisungson, nagbaba ng bahay si Lisungson. Lablabin natin si Lisungson, mga lala. 4 million daw, Miguel Love shout out. Mga dalas, dito nyo naman yung aking nakapin. Ayan. Us out muna ako. Sige, Power of Love, mag-iingat ka palagi. God bless always, lalabs. Salamat. Sige na, lalabs. OTW sa nakapin from Mahater HD. Lalabs, salamat. Member ko yan, Mahater. Ining din din. Pam pam pam. Together. Tintararan. Brother Louie. YouTube na Congresswoman, long time no see. Ambot sa'yo mo dodong ay. YouTube na. Congresswoman talaga. Mahater HD dan pasukli from Zalin Vlog. Lalabin nyo yan si YouTube no, mga lalabs. Abangers Jumbo Hotdog. Jumbo Hotdog. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Ayan. Abangers TV. Miguel Love shout out. Jumbo Hotdog talaga oy. Jumbo Hotdog daw nagbaba ng bahay. Ayan si Abangers. Nablabin nyo yan, malaking Jumbo Hotdog siya. May malaking Jumbo Hotdog. Yung Jumbo, di ba yung Jumbo yung mataba na malaki? Ayan. YouTube Uno, ayan, nagbaba ng pamamahay niya si YouTube Uno. Hindi yun yung bahay ni YouTube Uno eh. Ito YouTube Uno, nasa bahay ako nung binaba mo. Si relax muna. Relax muna si Beski. Ang bilis naman ng video niya matapos. Jumbo Hotdog nagbaba ng buy Abangers. Ayan, lablabin natin. Ayan, Ate Lorna, madam. Good morning, kalingling. Ate Lorna, wala kang pasok ay. Bakit gising ka pa alas 4 na? Kakauwi mo lang. Sige, kumain ka na, Ate Lorna. Palike naman ako, Ate Lorna, ay. Ate Lorna, wala na ako sa pistachio. Alam mo yung chismis? Ate Lorna, wala na ako doon. Zalindan from Mahater. Kaya nga, pinatalsik ako. Ayan.
Dito lang ako sa bahay. Waiting ako ng aking cancellation. Ayan. Pwede tambay lang dito ho. Sige, YouTube Uno, tumambay ka lang dyan, lalams. 8 million daw sa Miguel shout out. Ayan. Sige, Ate Lorna, mag-ano ka na, kumain. Yayamanin kaliwali, kaliwali. Oh, ayan mo yan, Ate Lorna eh. Sumisweldo naman ako sa YT ko. Why bahaw dire? Ayan. Bye, take care. Ayan. Sige, Ate Lorna, bye-bye. Muamma, chup-chup. Ayan. Salamat, Ate Lorna. Love you. Ayan. YouTube Uno lalabs. Love you. Love you everyone. Ayan. Mama chup chup. Love you YouTube Uno. Ayan. Love you to host. Ayan. You to Dan from Mahathir. Ayan. Many sound system. Mahathir coming from YouTube Uno. Ayan. Indian Wanderer Lalab Miguel Lab shout out. Give to me likes. Indian Wanderer Lalabs. Thank you so much. Thank you for coming, Lalabs. Indian Wanderer Lalabs. Thank you so much. YouTube Uno. Ayan. Coming, I mean. YouTube Uno is coming. Ayan. Dance to. I'm a virgin. Tindog man, host. Tindog. Pag tumindog ako, lalabs, kalahati lang makikita. Very first time. Ooh, ooh, ooh. Dina Virgin. DJ Arjun on the mix. Maluwang na, Dina Virgin. Hindi ah. DJ Arjun on the mix. YouTube Uno dan dikit. Ayan. YouTube Uno na lang, pasuklian na lang po si Zalen. Ayan. DJ Arjun on the mix.
Zalin vlog coming from YouTube Uno. Ayan. Napakabait naman na YouTube Uno. Oh. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Destruction. Gusto mo bang turuan kita YouTube Uno ng dance step ko? Kakain pa tayo. Ipin ko nga si Lee Sung Sun. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. DJ Romar, the best. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Yar lang. Destruction. Kain. Ha? Basta Team Share mo na. yun. Mag lang mga lalabs. Mag jingle bells. Mag jingle bells lang. Lalabas na yung panubigin. Mushroom lang ako mga lalabs. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is the mix of DJ Romar, the best.
Yung buhat duk daw. Alam mo na. Easy round the best. Ano nangyari sa LS? And mga lalabs, Jumbo Hotdog. Kakain lang muna ako ng kanin because I feel hungry, everyone. Kain lang po ako, Madam Zali, ng kanin. 4 AM na dito ng umaga, UAE time. Ayan. Kain tayo ng rice with ulam, tinola. Kain lang po ako saglit, babalik po ako. Ayan, break time lang si host. Kain tayo, Madam Zaline and Jumbo Hotdog Abangers. Let's eat rice, lalabs. Kain muna ako mga lalabs, ha? Ano ba? Pwede na ba? Kermis. Ano ngayon? Kermis pa. Kita ka, Mabi.
Makasih. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Antay dulu. Oh. Oh. Lang tayo. Hey,
Anong nangyari na mga lalabs? Tapos na ako kumain. Ayan lalabs, akrima. Dan na akong kumain. Full of rice. Full na si host. Ayan. Krima lalabs. Harang. Ayan. 3:30 pa ako punta kusina. Anong oras na ba dyan? Dito is 4:14 na ng umaga. 4:14. Ayan. Bets. Harang, busog na ba? Busog na, full na full. Nananaba na ako dito kakakain. Ayan, full na. Ma'am in USA, dan, ayan. Dan po si, si Albert. Full of rice mga lalabs. Full tank si host, full tank. Full charge na. Yes. Bigyan mo na. Ayun Ba't yung mga ka-office mate mo host, only work yata mga yan? Hindi yan sila wala yan sila pake, busy sila sa ginagawa nila. Ano naman mga iba, my 5. Yung pusa ko nahingi ng pagkain, bigyan ko muna ng cat food. Oy boy, oy. I'm hungry. Sukada. Mana yan, enough. Hala, tingnan mo ngayon yung kainin kasi kukunti. Oh. Ang kunting ilagay. Yung man. Eat my eat. Eat. Finish. Ayan, mega love shot at buyoy. Busog na si host, full charge yung aking pusa, humingi ng pagkain, binigyan ko lang ng cat food. Nagutom man yung aking pusa. Aber. Ayan, 4 million in dollars, mga love shout out. Sir Owen, mga love shout out, Sir Owen. Dan da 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 dan. Skin. Lakay Big TV, may galab shout out. Sir Lakay, may galab shout out. Ayan, may jacket ka na po. Lakay Vic TV, may galab shout out sa lahat. Ayan, Albert Dan from Owen, Sir Owen.
Lakay, ayan. RNJ pala to. Si RNJ. Iba yung Owen, mega love shout out. Ayan, salamat everyone. Nasabay ako ni RNR Gold USA. Ayan. Ayan, 5 million daw sa mega love shout out. Yay! Albert Haranghos. Lalab, salamat sa paharang mo dyan. Maraming salamat. Yeah. Lisungson on. Ayan. Lisungson. Pulpak dan from Albert. Lisungson lalabs. Pasuklian na lang po si Albert. Kindly return to Albert. Lisungson lalabs. Nasaan na yung mga tao? Pag Friday talaga dito. Pag Friday night, walang gaanong tao. Di man siya kumain, oy. Yan. Ayaw kong soft drinks. Ano ginagawa niyan? Makuryente yan ng ano. Ano ba yung meron dyan? Nan na na nan da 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 dan. Lakay Big Jose. Da da dan. Dan da da dan da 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 dan. Dan da da dan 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 da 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 dan. Dan da da dan. Ano yung charger? Lubat na pala to. Yay!
Lisongson, thank you so much, lalabs. Ayan. Nagalaw yung upuan ko ba? Tingnan mo. Harang ho, salamat sa paharang mo, Albert Lalabs. Alberto pala to, Lalabs. Oy, dito ko sa bahay mo, ayan, bigyan kita ng extra banana. Wala kang LS. Dito ko sa bahay mo, Alberto. Ayan, si Miami, ako yan. Tamsakan ko yung ano mo, Premier. Stop playing here, makurente ka. Uy, kusog doon. Ano bang meron dito, oy? Iyay, lalab, mingalab, shout out. Makulit tong pusa ko. Stop playing here. Go there, go there. Wala naman meron dito. Ano bang meron? Yung Oh. Nao. Kulit. Nangangasar lang to eh, oh. Tingnan mo. Pag mamamatay yung live ko, mamamatay pag nagalaw. Ang kulit ng pusa ko ay ginugulo yung wire. Pag nagalaw, tingnan mo, nangainis siya. si Mami. Yung- Sa lagi. Shh, stop playing it. Ang inis siya, tingnan mo. Ayaw niya. Ang kulit nito, nakakainis. Say hello. Say hello. Tabor na? Ang kulit. Yala, don't play there. Ito yung book. Makulit. Hala ko mo, ano bang meron dito? Tingnan mo. Makulit tong pusa na to, nangiinis oh. Go there, go there. Iyay lalamig love, shout out, Owen, ayan. Si Albert Arena pala to. May ano pala to, may premiere. Walang ganong tao ngayon, Albert, kasi ano ngayon eh. Friday, pag ganito talaga walang ganong tao. Kaya minsan pag Friday hindi ako nagla-live. Ngayon lang nag-live ako kasi wala akong magawa. Ala, anong nilalaro niyan? Ayan mo. May kinain! Kulit na lang naman siya.
Turn me light. Yan kinalimbang kita lalabs, Albert. 1-4 pa lang pala yung bahay mo. Yan. May lalaro ng pusa na yan. Yung tumunog na tubig. Yung tayo ng tubig mga lalabs, tumunog na yung kampana. Harang ho, salamat sa paharang mo lalabs. Ayun, dinidikitan kita ha. Wait lang, inom muna ako ng tubig. Di ba nasa ano ka rin Middle East? Ayan, tumunog na yung kampana. Prayer time na. Inom tayo ng tubig. Yan, ayoko na. Oh. Ano yung kinakain niya dyan? Nangyari kay Maui Boy. Parang may tupak. Diyos mabalos manay pagpin mo. Ayan. Lisungsun lalang. Ala. Yan, ano? Sir Albert. Ako yan, si Miami. Ito, dikit ko pa sa'yo. Yan, itamsak ko na lang sa ano mo, sa premiere. Ipis? Anong meron tong pusa na to ngayong gabi? Himura Kenshin, ako yan. Ayan, lisungson. Iyay lalam, padikit please from iyay. Shh, stop running, uy. Yung pangatlong dikit to sa'yo, lalabs, Albert. May harang. Wala, bumalik na. Ano bang meron dito? Nakakainis na to ah. Doon ka. May bukli. Yung mga asar tong pusa na to. Ang iinis. Ang laki ng paa ni Maui Boy, oh. Up. Wow.
Op, op, op. Ano bang meron dyan? Ano bang meron dito? Wala naman. Pag namatay yung ilis ko, dun ka magagalaw mo yung saksakan. Madam Love Channel, good morning. Love shout out. Magulong pusa. Ayan, madam, may love shout out. Yan, Albert, dikit ko to sa'yo. Madam Love Channel, may love shout out po. Up, up, up. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Harang ho, salamat sa paharang lalabs. 941FF, may love shout out. 941FF. Destiny for Silk by Joaquin Lexington. Friday. Second 20. Our reacts app by Overcar. Number one, Adele. Lisungson, ayan, road to 900. Amazing list, full pack dan po with baka, salamat po. Ayan. Now face Yan, digat ko pa to sa'yo, ano, Sir Albert. this. Finally. Boxing. Comic. WPO. Throne is declared vacant. Open. Butler will. Not intro. Title. Second harang ho, salamat. Ayan. Matt Jonas. DJ John Ray Remix. Man for Butler. Radio. Las Vegas. 5 to the. Papam pam pam papapam papapam pam pam papapam papapam. Only can. Nation of boxing. Southern Cap. King Bishop. Light me. Hilton 30. Light with. Died in a car accident. Since landing in the Hilton set up training camp, Birmingham. Mother told a boxing coach, Dr. T. Science. Passenger. Lighted with a busted in. Referee. Posture the catches. Vice Elliott. Morris East. Work Sultan.
by Joaquin. Piririt ng piririt, pipirit na pampirit. Destiny Melted by Joaquin. Tararan. Piririt ng piririt, pirit na pampirit, na pampirit. Piririn. Maels, Mr. Master Pulpak, ayan, crocodile video. Ano lalabs, papirit. Maels lalabs. Ano, maratulog ka na? Sir Albert. Salamat sa pagdikit kay Mr. Mastelar, thank you. Piririt ng piririt, papirit na papirit. Tintiririn. Tararan. Welcome manayos, oy. Wala kang LS ngayon. Ano ka ngayon? Day off? Pag Friday talaga, walang ganong tao pag ganito eh. Wala kasi akong magawa kaya nag-LS ako ngayon. Dapat day off ko rin ngayon eh. Kaso lang sayang ng kita. Ay, kahit mga $5 lang yan. $5. Utangin mo nga ako, Miles, para makauwi na ako ng Pinas. Nag-iipon ako ng pambili ng ticket. Wala pang sweldo sa YT. Kakarating ko lang, Mus. Kumain ka na ba? Kain ka muna, Sir Albert. Haha, tatawa tuloy si Miles. O nga, lalabs, nag-iipon ako ng pambili ng ticket. Kasi uwi na ako ng Pinas. Kailangan makasweldo ko ngayong May. Kaya araw-araw ko nag-LS. Kailangan nating sumahod. Kay Lulu YT. Ayan. Reggie Flores Remix. Lisong Son Lalabs. Tuwing hapon ako nag-LS manay 2 to 5 PM pagkatapos ng Ramadan, balik ulit sa gabi LS ko. Hinalimbang ko yung anong para ma-notify ako. Yan, dikit ko to sa'yo uli, Alberto. Sir Albert, dikit uli to oh. Si Bradley ako yan. This is RBF Mini Sound. Yun ako yan si Jaime. Why? Nakailang sahod ka naman ay host.
Ano palang isa. Sa sunod uli ngayong May. Waiting ako ngayong May. Sir Albert, ikaw ba nakasweldo ka na ba? Nakasweldo ka na ba sa YT mo? Ngayong May 100% makakasweldo na ako. Uli. Mga May ano yan, May 21. Let you go, why? Ako hindi pa, wala pang sasahurin, manay. Hindi pa ba na-reach yung $100? Sir Albert? Ay boy, ba't ka nandyan? Makasahod ka rin yan, Sir Albert. Iwan ko lagpas 200 na nga yata kasi daming palipad sa akin. Bakit di ka pa nakasweldo? Wala pa ba yung Google Pin mo? Malaki na yan, $200. Ano na? 10,000 mahigit yan. Di pa dumarating yung ano mo, Google Pin? Dapat tinadala mo sa Pinas yun para mabilis dumating. Sa akin, mabilis yung 1 month lang. Sa Pinas ko siya pinabagsak. Nasa Pinas naka-address Google Pin ko. Tama. Mabilis lang yan. Kasi sa akin, sa Pinas ko rin pina-address eh. Sa Bicol, ayan. Dumating naman siya ng maayos. Waiting ka pa pala. So it means, pagdating nung Google Pin nung automatic na yun, sisweldo ka na. Malaki-laki na yun kasi naiipon na. Of the nights. Itim na lang darating yun. Kung hindi yun makarating sa bahay nyo, sa barangay yun ibabagsak. Natanggap na ng agum ko host, naghihintay na lang ng makaipon ng sahod eh. Natanggap na ba? Congrats! Ayan. Ano ba yun yung pagsahod cash? Cash ba yung inlagay mo o ano? Sa bank, True Bank. Sa akin True Bank eh. Metrobank, pumapasok sa Metrobank ko, ayan. Hindi ko siya nakukuha dito sa abroad. Diretso siya pumapasok sa bangko. Pag sumweldo, diretso na. Pinapadala ni Lolo. Hey my lady of the night. Lisong sunlalab. Videos. Ayoko ng video kasi nagnanakaw ng ano. Nagnanakaw ng pera sila. Sa Metrobank never ko pang narinig na nawalan ng ano, ng pera.
Maui boy. Nang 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 aning aning aning. Woman, tararan. It's alright. Lady of the night. Woman, la la la. Ganun ba kasi tagal na yung account na yun, dun ako nagpapadala buwan-buwan. Dun ka ba? Okay lang yun. So pag mano ka na pag sweldo, automatic na yun. Pero naayos mo na lahat, Sir Albert. Naayos mo na ba lahat? Anong petsa na ba ngayon? Ayan, sahod na 21. 21 yung pasahod ni Lolo. Kahapon. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Wow. Ayan, Heart of Gold, mega love shout out. Heart of Gold, lalabs. Ang alay, oy. Ayan, Albert Dan from Heart of Gold. Lalab, thank you. Salamat sa pagdikit kay Sir Albert. Adel, luwi. Bakit kaya manay host? $44 na tapos nakita ko naging 34 na lang April revenue ko. Talaga bang nababawasan? Nababawasan siya, lalabs. Binabawasan siya ni Lolo. Kinukuha niya yung ano niya, yung 30%. Kinukuha ni Lolo yung kunti. Ayan. Nagbabawas talaga siya. Lahat niya binabawas na revenue, yung views. Heart of Gold, OTW po. Ayan. Ngayon na, ngayong month, ngayong April, hindi pa tapos yung, pa lang ngayon, 22. Meron na akong $52. Ayan. Plus yung last month, ayan. RN Ilos Vlog, Madam, may galab shout out. Good morning. Madam Ara. Good morning po. Ganun pala, nagtataka lang kasi ako dahil hindi ko pa alam. Ayan. Oo, kinangka binabawasan niya ni Lolo. Lahat naman niya binabawasan eh. WH, views. Pati yung likes, binabawasan. Pati yung revenue. Ayan. Lahat niya binabawasan. Kulang na lang, kunin niya na lang lahat eh. Pero nagtitira pa naman siya.
Lisungson lalabs. Ngalab shout out. Mag-alas 5 na dito. Nang nariti. DJ Edrin on the mix. Do it. Harang host 3 years. 3 years ba yung harang? Our street, many sound system. Heart of Gold, full pack suklidan po with bakas. Salamat. Yo, give me something to dance to. DJ Edrin on the mix. Do it. Maui. Nang. DJ Edrin on the mix. Do it.
legend on the mix. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Harang ho, salamat po sa paharang. This is Team Destruction. Love Channel full pack, ayan. Sige po, Sir Albert, magsuklian si Madam Channel. Kalimbangin mo yan kasi nagpapalipad din yan. Sige, harang 3 years manay. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Idlip muna ako dito sa labas. Basta Team Destruction, campeón. Sige, midlip ka na, matulog ka na. Mix of DJ Romar, the best. Pag ganitong araw talaga walang tao. Pag ganitong araw. Bukas yan yung madaming tao bukas ng umaga. Lisong Sun Lala, you still here? Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan, Ara and Elos, 4.66 done from Heart of Gold. DJ Rams, the best.
Ayan, Heart of Gold, Jobs Channel, full pack dan with bakas. Ayan. Heart of Gold, dan na si Albert sa'yo lalabs. Lanaw del Norte, Mix Club. Wow, wow. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, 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 gamot. Ikalsa ang gamot, gamot, DJ Rams, the gamot, best. gamot, gamot. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, there it is. Let me hear you say. Jane Arong, may love shoutout, thumbs up to us. Ayan. Jane Arong, may love shoutout. Ayan, Jane, meron ka na pong jacket lalabs. Nangain na si Lolo na naman. Kinain na naman niya yung banana ko. Yan, kinain na naman niya ang butoy. Harang, salamat sa paharang lalabs.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Junior Secret, thank you so much po, Sir Albert. Ayan. Sir Albert, nagbaba ng bahay. Palatandaan Dan from Jane Arong Lalas. Si Agaw 19 pala to. Agaw 19 road to 900 from 94FF. Ayan. Agaw 19, alam ko, dikit na tayo eh. Tingnan ko nga kung nakadikit. Si Jane Arong. Kinain na naman ni Lolo yung banana ko. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. May tao. Tao. Harang, Alex Pence Vlog, harang. Lalab, salamat sa paharang. Salamat sa iyong paharang-harang. Albert Dan, ayan, from Jane Arong. Sir Albert Dan sa'yo si Jane Arong Lalabs. Alex Pence patusok sa premier. Ayan. Tadan, tan, tadadan. Yung tusukin natin yung premier ni Alex, mga lalabs. Okay, iga lang ako dito. Ayan, Alex Dandikit from Jane Arong. Dan sa nakapin, ayan, from Alex Pence Vlog. Lalab, salamat. Salamat Lalas, magbakas ka dyan Alex Pence, magbalik yan si Madam. Harang ho, salamat sa paharang Lalabs. Naririnig niyo ba ako? Ayan. Dikit ko yung mic sa bunganga. Kasandal ako Lalas, nangangalay pa sa likod. Kasandal ako, nakaiga na nga ako eh. May saltik man to eh.
Laniski Vlog, ayan, pulpak dan sa masarap na pinakbit, ayan. Sige lalab, salamat po Sir Albert sa pagdikit kay Laniski, ayan. Suklian kanyang kaibigan ko yan. Nakaiga na ako dito. Nakakangalay sa likod. Ginarong dan sukli, thanks. Ayan. Alright. Heartbeats. Ayan, Alex Lalaws. Andal lang si host, kangalay ba? Ayan, patusok sa premiere. Bye, touch. Dun kay ano, nakita ko dun sa bakas mo kay ano, kay ibang lair, madami talagang tao dun. Nagpunta ka pala dun, Sir Alex. Ayan. Madami talagang tao kay ano, ibang lair. 941 FF, ayan. Day. Time lover. All time lover. Idol man ay husap din na mata ko, sleep mood na ako. Ayan. Sige po Sir Albert, matulog ka na po. Sige, matulog ka na. Good night, sweet dreams. Ayan. Salamat.
Matulog ka na po mamaya, mag-out na rin naman ako. Nagpapalipas lang ako ng oras. Gamit ka ba? Ha? Balik na lang ako bukas, sus. Inshallah. Sige po, matulog ka na. Good night. Madam, mega love shout out. Lakay Bikusi po, mega love shout out po. Ayan. Nakahiga na ako dito sa upuan ko, nangalay. Tamsak po, ayan. Salamat sa patamsak. Kahiga na ako eh. Aling Silay, mega love shoutout po. Good morning. Ayan. Aling Silay. May ano ka pala? May, ano ba to? Pa-entry. Brochito, mega love shout out. Brochito channel, mega love shout out, lalabs. Hello, miss you to lalabs. Nakasandal ako ano na ba sa likod, makasakit. Kailangan na ng masad, Brochito channel. Ayan. Nakaiga na nga pala ako. Ayan si Brochito nagbaba ng bahay. Hindi ka nagilis. Brochito channel. Ayan Brochito. Nagbaba ng kanyang pamamahay. 941 FF done. Ang ganda mo na host. Thank you. Thank you po Brochito channel. May ilis ka ba? Anong oras ka mag-ilis? Mangisda ako sa'yo. Nagilas ako nawalan ng internet tapos di ko pa na-open monetize ko. Hi! Walang ngarang. Ganyan din ako minsan nung isang gabi. Yung ilis ko. Nagilis ako ng 6 hours. Hala! Nakalimutan ko talagang iyon yung monetize ko. Walang harang ng 6 na oras.
Ha? Bakit? I connected to the link. Personal yan ah. Secret. Ayun. Nakahiga na oy. Holy moly. I connected to 941FF. 941FF connect to Kylie Kripner Lalabs. Kylie Lala, big love shout out. How are you Lalabs? Kylie, you still awake? Until now you didn't sleep? Kaya naman nakaiga. Magpalit ako, di na to dumidikit. Yung main mo di na dumidikit. I'm good, I'm good. Ayan. I don't go to bed till around 10:45, 11 p.m. Okay. Nakahiga si host. Malakay dyan. Tumalon. Aray, so I guess everybody in bed in your town. Brochito 5.35 done from Heart of Gold. Ayan. Brochito Lalabs. Dan na si Heart of Gold sa'yo. Pasuklian na lang. How are you doing today, host? I miss you and I know you're gonna say that. I miss you to Kylie Lalabs. If I knew how to do StreamYard, I would let you come up on the piano, but I'm still doing YouTube live streaming. But when I get the hang of that, eventually I will start to do StreamYard. Hopefully, ayan.
I seen everybody else to strainer that I think it's really cool. Try it, Kylie. But one time I visit your live, you are playing Kylie. I'm the one talking to you. Did you remember that? That I'm asking you that what are you doing there? And you are busy playing with the walkie-talkie. I'm the one talking to you that time, ayan. Tapos, habang pinagmamasdan ka, lalo kang... Brother Cheat, lasing ka na ata, lalabs. Brother Cheat, lalabs. Sherwin Reyes, ayan. Lagas sa akin, host. Haha. Lagas din sa akin, Sherwin, para parehas tayo. 20 yung kinain na naman ni Lolo Lagas. Lagas na naman tayong lahat. Ayan. Lahat naman nalalagas. Pati bulbul nalalagas. Sherwin Reyes dan 2K. Ayan. Sa akin 10. Sa akin nga 20. Kasi naka-LS ako eh. 20. Okay, brother. Ayan. Si Brother Cheat, hingi ka dyan ng ayuda. Maraming ayuda sa akin, nos. Di nalalagas, nag-uuban lang. Namumuti lang. Kylie Lalabs. Nakasandal ako dito sa upuan ko at masakit sa likod. Brother Cheat, ayan. Brother Cheat, nagbaba ng bailam, labin natin. Brother, please help my WH. Ilan na ba yung WH mo, Sherwin? Hindi ka pa pala muni? Hindi ka pa muni, lalab, Sherwin? 2K na yung ano mo, yung bahay mo, pero di ka pa muni. Ang laki na ng bahay mo. Ako dati 1.5 pa lang, monetize na ako dati. 4 months na monetize na ako, 4 months. Brother, please help my WH. Ilan na ba yung WH mo, Sherwin? Sherwin Reyes, ilan WH po? Ayan. Ilan na ba WH mo, Sherwin? 1,000 na ba? 2,000? 3,000? Oh, wow, wow. Oh, wow, wow. Ikaw ba, Brother Cheat? Di bang laki na ng bahay mo? Ayan. Siguro ang laki-laki ng sweldo mo. Ayan, nasa 5K na. 5.35K.
Yan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Ko nga si Brother Cheat, wag na si Sherwin at baka lagasin yan nung banana mo. Si Brother Cheat, okay lang yung lagasin kasi malaki naman na yan. Arcons Lalabs, nandito pa rin ako. Ganda naman ng ngiti ni Host. Ayan. Ayan, salamat. Nakahiga na ako sa upuan ko. Kangalay sa likod. Umaga na. Oo, umaga na. 5:35 AM pa lang dito. Mamaya pa ako matutulog. Sa Pinas, anong oras na ba? 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. 9:36 na sa Pinas. Madam One Day TV, Miguel Love, shout out po. Good morning. Ayan. Ayan, Madam One Day TV. Di ka ata, Madam, natutulog ah. Lala, Batang Sunstorm, Miguel Love, shout out. Good morning everyone. Nandito pa rin si Host. Nakasandal na nga ako, masakit na yung likod ko. Ah, secret nga, ano, Brother Cheat. Tamsak, Host. Tamsak, salamat Dalab sa patamsak. Ikaw ba, Brother Cheat? Ilan na ba yung anak mo? Brother Cheat. Patay tayo dyan. Syuada. Lalabs. Secret po. Ayan. May pa-secret pa si Brother Cheat. Matang Sunstorm Lalab. Good morning. Ayan. Taran. 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Alexa Alejandro Tamsak Dan Host. Alexa, Miguel Love, shout out. Ayan, Junior Malsi Vlog, Miguel Love, shout out. Junior Malsi, palablab po sa premiere ko. Ay, may premiere ka, Lalabs. Sige, lablabin natin yan. Tumutuloy kay Madam Love Channel. One day. Sige, tamsakan natin yan, ano. Junior Malsi Vlog. Ayan. Tamsakan ko yan, Lalabs. Sino ba to? Si RJ pala to. Ayan. Tamsak, Lalabs. Ayan, Alexa Alejandra. Boss, pinapunta ako, Sir Chito. May maganda daw dito. Jack. Ayan, Miguel Love, shout out, Jack. Nandyan si, si Bro Chito. Nandyan. Dan sa nakapin. Ayan. Junior Maisi OTW Malsi. Ayan. Nabulag na naman yung mata ko.
Jack Lalabs. Nandyan si Bruchito. Ayan, tamsakan natin yung premiere mo. Lalabs. Sino ba to? Nawala. Si Milesy. Si Milesy Junior. Ayan. Yan Lalabs. Ang laki na ng bahay mo. Sana all. Ang laki ng mga bahay nyo. Si Jack, malaki din yung bahay niyan. Ayan, si Batang Sunstorm. Pam pam pam. My friend vlogs. Mega love shout out. My friends vlogs. Ayan. Mega love shout out everyone. 9 million in downs. Mega love shout out. Madam One Day TV, labalabin natin nakapin mga lalabs. Tapos, baka bumaliktad yung upuan ko dito. Hello Kylie lalabs, nandyan po si Kylie. Brother Cheat, ayan nandyan si Brother Cheat, nandyan si Jack. One Day TV, mega love shout out from my friend vlogs. Ayan, 6 million in downs, mega love shout out. Hello my friend, Lakay Big Jose TV. Ayan. Ang sarap naman nito, Madam Oy. Welcome to the best. He is rising. Wow! Inihaw, mega love shout out sa lahat. Madam Love Channel, ang sarap naman nito. Ako'y nagutom. Ang ikli. Connected my friends vlogs. Ayan. Ayan, Shishi Dan. From Jack, Shishi. Ang sarap nito, Madam Love Channel, oy. Kagutom naman ang inihaw na pusit na yan. Ayan, Shishi Dan, sa'yo si Jack. Kuha lang kayo dyan. Ang dami. Kailan ka uwi sa August? Ayan. Sa August, Brother Cheat. Malapit na, 3 months na lang. Nag-iipon lang ako ng pang ticket. Nag-iipon lang si host ng pang ticket para nang makauwi. San ka po uwi? Puro ulam ang kinain namin. Uwi ako sa Bicol. Yan, Madam Love Channel. Uy, ang sarap naman nito. Naglaway ako. Pinapak nyo lang to, walang kanin. Taga Bicol ako, Brother Cheat. Doon malapit kay Linlen. Kilala mo ba si Linlen? Kay kay Vice President Linlin. Ayan. Saan ka igdi sa Bicol? Sa Kamsur po. Ayan. Doon nga kay Linlin malapit. Kilala mo ba si Linlin? Si Lenny. Malapit ako kila Lenny. Ayan. Buray, ayan. Buray mo, Brother Cheat. Alam mo yung Buray? Taga Bicol ka rin pala, Brother Cheat. So, ibig sabihin, ano ka? Lenny ka, no? Lenny. Brother Cheat. Yun ba yung presidente mo, si Lenny? Or let you go. Why? Buray man, oy. Si Brother Cheat, taga Bicol. Sabi pagsusulit daw, pagsusulit.
Ang sarap naman itech. Da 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 da. Na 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 nay. Ang sarap-sarap. Oy, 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 welcome to the fest. Jack Nunan Dan Jack. Ayan from my friend vlogs. Ayan, brother Chit sa baton takahos. Saan mo ka sa baton? Brother Chit, may love shout out. Sa baton mo ako. Igwa ka bang lunadan? Igwa kang lunadan, brother Chit? My friend vlogs bahay from Jack. Ayan. Junior Malsi, Kalimbang Dikit po, Suklik lang po dito from Batang Sunstorm. Ayan. Ayan, Junior Malsi. Pasuklan ng igwa. Igwa daw. Igwa. Kariton. Kariton. May kariton pala si si Brother Chit. Si Jack. Ayan, my friend vlogs. Nagbaba ng bahay. Heart of Gold, Brother Dan. Ayan. Haha, joke lang sir, haha. Brother Chit, niloloko ka ni Jack, oh. Heart of Gold, mega love shout out my friend vlogs. Ayan, si Jack po nagbaba ng bahay. Si Jack. Nasaan ba si Rose Jack? Si 36 pa lang pala to si Jack. Nasabay mo ako, Jack. So right. Be my lady of the night, healing by the Holy Spirit. Ayan. Yaan mo yan, host. I-block ko yan. Uy! Grabe ka, Brother Chit. Wag. Nagjujuk lang to si Brother Chit, uy. Wag mong i-block. Grabe ka naman, Brother Chit, uy. Jack, nagpupunta ka ba sa LS ni Brother Chit? Ha. Friend ko yan po. Niloloko mo eh. Napapansin ko lang pag pumupunta si Jack, napunta ka rin. Ayan. Ayan, Jack, nasa bahay mo ako. Alisin ko lang jacket. Ay, grabe naman, wag. Wag naman, Brother Chit. Woman, tantaran. Chat kasi siya eh.
Nag-chat siya sa'yo. Of the night. Kasi nagilis daw si Brother Cheat kaso lang nawala ng internet. Ayusin ko na nga yung upo ko, kanina pa ako nakasandal. Ay, ambot ay. Ayan. Ay, yung likod ko. Ayusin ko na nga yung upo ko. Nakapahinga na ako, ayan. Shirley Ann Natanyo, Piderio, may love shout out. Pin papunta niyan kasi Rizal DY, haha. Rizal D, ayan. Shirley Ann. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Nakadikitan ko ata to kanina si Shirley. Pin papunta, ayan. Host, akin ka lang. Pwede tamkis na. Sino ba to? Yan, jacketan natin yan. Grabe naman yung ano na yan, yung pangalan. Host, akin ka lang. Pwede tamkis. Ayan. Hindi magtamkis ka na, anong tugtog mo, host? Ako nga, bigyan mo ko ng bagong tugtog, ano, Brother Cheat. Bigay lang yan ni Mikasha Kusin sa akin. Tapos bye po muna. Sige, bye-bye Lalas. Mag-ingat ka. Bigay lang yan ni ano. Akin yan, idol. Sa'yo ba yan, Brother Cheat? Ah. Ano ba yan? Host, akin ka lang. Pwede. Ayan. Yan, Brother Cheat. Nagbaba ng bahay. Shirley Ann, ayan, nagbaba ng bahay, Shirley Ann. Ikaw sabi ko, ayan. Ah. Pwede ba ako mag-instant frame? Pwede naman, ayan. Sa mga nadikitan ko dyan, balikan nyo ako po. Ayan. Balikan nyo si Shirley, mga lalabs. Heart of Gold OTW from Batang Sandstorm. Mga lalas, balikan nyo si Shirley, yung nadikitan niya. Shirley Ann Natanyo, Piderio, dati na akong dikit sa'yo, ganda. Ayan. Lanao del Norte. Ayan.
XXXX. Like a virgin. Ayan. Wait, maghugas muna plato, baka pagalitan ng asawa ko. Sige po, maghugas ka ng plato, ano brother Chit. Panay lamon ka, puro ka kasi whitey. Baka lumipad yung mga plato sa mukha mo. Maghugas ka muna bago mag-whitey, oy. Ayan. O sa akin ka lang pwede, ayan. Our street, many sound system. Yo, give me something to dance to. Ayan, sari-sari, Kadiskarte channel, mga love shout at patusok host. Ayan. May premier ka ba, sari-sari? Host, akin ka lang pwede. Ayan, si brother Chit yan, ayan. Sari-sari, meron ka ng jacket. May premier ka ba? Beep, beep, beep. Pasilip pala, host. Ayan. Igisilipin natin yan. Magbaba ka ng bahay mo. Batang Sunstorm lalabs. Ayan. Heart of Gold dan sukli lang dito. Heart of Gold, pasuklan si Batang Sunstorm lalabs. Ano yung pin mo, ano? Ay, main channel mo to? Sari-sari. Hindi mo naman to main channel. Ayan, si Brother Chit nagbaba ng bahay. Si Sir Ebs pala to, ay. Sir Ebs. Ay. Walang... Akala ko si ano to. Si Brother Chit. DJ Arjun on the mix. Do it. Ayan, pasilip naman mga idol. DJ Arjun on the mix. Ay. Sari-sari, ayan.
Sir Ebs, di ka pa antok? Ang cute naman ng aso mo, Sari-Sari. Kobe ang asong maitim, laging gutom. Anong oras na dyan, Nos? 6:00 na. 6:00 ng umaga. O sa akin ka lang pwede. Ayan, Sir Ebs. Nag-love shout out. Sakit na nga yung likod ko. Kahit nakaupo lang mga lalabs ng GLS, nakakapagod din, di ba? Da-di-da-di-da-dan, tan-ta-da-da-da-da-dan. O sa akin ka lang, OTW from Sari-Sari. Ayan. Sir Ebs yan. Sari-Sari. Ang cute naman ng aso mo. Mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. One day, madam. Ayan. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. O sa akin ka lang, dan full pack sa biyahing airplane mo. Ayan. Sir Ebs yan. Inaantok na ata si Sir Ebs eh. Ang kamot, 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 ang kamot. Pa-play host. Sa WH mo ba? Hindi ka pa muni, Sari-Sari? Hindi ka pa muni? Oo, host WH. Ba't ilan na ba WH mo? 500 pa. WH host. 500 na lang kulang. 500 ano na lang yan. 2 months na lang yan, lalabs. Or pag maraming nag-play sa'yo, 1 month na lang yan. Muni ka na. Palang host. 500 pa lang. Laki na ng bahay mo. Sige, sige, sige.
Yan si ano, si, dikitan mo si, kinalimbang mo ba si Sir Ebs? Lisong Son Lalam, you still here? Screenshot ko yung pangalan mo. Anong pangalan mo ba? Ay. Oo, host. Ang liit pa ng ano mo. Nag-LS ka naman, di ba? Ang liit pa ng WH mo. Ano gawin nito, host? Brother Cheat, nakaugas ka na. Hindi na naman si Brother Cheat. Sir Ebs. Natulog na si Sir Ebs. Huwag ka mag-alala, ano, sari-sari. Nare-reach mo rin yung 4,000. Kunin ko yung pangalan mo. Road to 900. Ayan. 941FF. Ang pangalan mo si Sari-Sari Kadiskarte. Ayan. Sari-Sari Kadiskarte. Magano ka, mag silent LS ka, ano, Kadiskarte, or mag LS ka. Kinuha ko yung pangalan mo. Magandang araw po sa lahat. Yashari Kia, Miguel, shoutout lalabs. Yashari Kia. Tusok lang ako kay Sari-Sari Kadiskarte channel. 2 dating dikit na po sa main niya. Ayan. Ayan. Ano, Sari-Sari. Dikit na pala sa'yo si Sir Ebs. Sabi ka dyan, lalas pa. Play ka ng WH. Hey, Sir Ebs. Yung 2 dikit siya sa'yo, ano, Sari-Sari. Laki na yung bahay niya pero yung WH niya 500 pa lang. Oh, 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 oh. Mm. Ayan, 9 million daw. Miguel Love, shout out. Wow, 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 wow. Ah, ha, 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 ha.
Madam One Day TV. Kuya Jong, good morning. May love shout out. Kuya Jong. Ang ganda ng host. Ayan. Heart of Gold, OTW. Ayan. Kuya Jong, may love shout out. Naihi na nga ako. Nawala yung music. Ay, ang buto. 11 million in daos. Big love shoutout ng 11 million pa, oh. Nawala. Pahingayin natin saglit yung ano ko music. Napagod na. Thanks for watching. A like would be appreciated. Alagad ni, ano ba to? Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe, mga lalabs. Alagad Team Delivery Blow. Wow, ang ganda ni Hoss. Patamsak guys, maluuy. Ayan. Tamsakan natin si Kuya Jong, mga lalabs. May premier ka pala, Kuya Jong. Ang laki na ng bahay ni Kuya Jong, oh. Sana all. Sari-sari. Ayan, tamsakan natin si Kuya Jong, mga lalabs. Tamsakan ko yan, tapos, ayan. Kuya Jong, tamsak. Kailan ba to? April 22? 22? Anong oras ba to? 7:45 AM. 11 pa dito. Sari-sari, ayan, nagbaba ng bahay. Tamsakan po natin si Kuya Jong, mga lalabs. Wait lang, mga lalabs, at ako'y naihi. Nasabog na yung panubigin ni Hoss. Magano muna ako, jingle bells. Jingle bells, jingle bells. Nawala na si Brother Cheat. Nabako ano, Hoss, schedule sa LS. Sige, lalabs. Lutong tambay, may love shout out. Mag jingle bells muna ako, babalik ako, mga lalabs. El Chico Poy Matiko, may love shout out, lalabs. Ayan, wait lang. Magano lang ako mag jingle bells.
Jingle bells, jingle bells. Ayan mga lalabs, I'm back. Ayaw nang maputol yung jingle bells ng drum. Ayan, nawala yung music. Bakit nawala, uy? Ayan. Tumahimik. El Checo Migalab, shout out. Puy Matiko, Team Delivery Vlog, sari-sari. Kuya Jong, tamsakan natin si Kuya Jong sa premiere. Ayan. Tagal mo isang drum nga ayaw nang maputol. Ayaw nang maputol yung jingle bells. Patamsakan natin si Kuya Jong may premiere. Sino pa may premiere dyan? Si Kuya Jong lang ba may premiere? Kuya Jong, nasaan na yung si Kuya Jong? Tarin tantan, tanta da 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 da. Yan mga lalab, si Kuya Jong po may premiere. Ayan. Tamsakan mo natin si Kuya Jong sa premiere. Chanji ja ra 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 ra. Ayan mga lalabs. Nainip naman to si Brother Cheat. Uwi. Yan, 11 million endowments, may love shout out. Tapos patamsak din sa premiere. Ay, may premiere ka pala. Sige, pakatapos kay Kuya Jong. Tamsakan natin yan, brother. Ano? Ay, brother. Sari-sari. Tamsakan natin yan, lalams. Gandang tanghali, host. Junior Boxing Vlog. GR, ayan. Team Delivery Vlogs ng baba ng bahay. Ayan. Brother Dan po from Kuya Jong, brother. Brother Cheat Dan from Sari-Sari. Brother Cheat Dan na sa'yo lalabs. Ayan. Ayan, 11 million dollars. May love shout out. Lutong Tambay. Ayan si Lutong Tambay nandyan mga lalabs. Wala po ba tayong ayuda dyan, host? Meron naman lalabs. Lutong Tambay. Ayan, nagbaba ng bay. Lutong Tambay. JR Boxing Vlog. Day. B pa yung bahay mo, 22 ka pa lang, GR? Yan mo yung bahay mo yung 22? Ano, GR Boxing? Ayan, patamsak 10:30. Brother Cheat, meron din. Sige, tamsakan muna natin yung ano. Kuya Jong. Hindi po host. Ay, hindi ba? Yan, nangangati na. 11 million endowments, may love shout out. Ayan. Ngati yung likod ko. Tamsakan mo na po natin ang nakapin mga lalabs. Wala po ba tayong ayuda, host? Meron naman lalabs. Team Delivery Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay. Tamsakan na natin yung nakapin mga lalabs. Kuya Jong Vlog Kalimbang Dikit. Ayan. Yan Kuya Jong Kalimbang na si Batang Sunstorm po. Kanina pa ako nakadikit host sa nakapin. Kanina, I'll send some support to those who support me in 10 minutes. Ayan. You have premiere, El Chico? Si El Chico, ibang lahi ito eh. Pinas ko lang yung pa ako mga lalabs at mga layman ba. Ang tagal ng ano na to, harang man Kuya Jongoy.
Sari-sari, ayan, nagbaba ng buy, sari-sari. Pahingi naman hos ayuda, sige Junior Love, with lang, ayan. El Chico po, Matiko, ayan. Pang mo yung bahay mo. El Chico, ayan, nagbaba ng bahay, si El Chico. Team Delivery Vlogs, nagbaba ng bahay. Napakatagal ng harang to kuya yung ayaw nang matanggal. 4 minutes suhada. Ay, Kuya Jung, ay, ayan. Ano ba tong ads na to? Hindi pa ako makatamsak. Naklik ko kasi yung video mo. Oh my God. El Chico Poy Matiko, ayan, nagbaba ng bahay. Team Delivery Vlogs done from Brother Cheat. Sipain mo harang friend, uy. Hindi, wag. Malapit nang matapos. Ilang minutes na lang. 28 seconds. Shuada 4 minutes. Hindi ako makaalis. OTW brother. Ayan. Sana yan si ano. Yan, malapit na, konting kimbot na lang, ilang minutes. Ayan, 7 seconds na lang. Team Delivery nagbaba ng bahay. Ala, syuhada kuya yung may kasunod pa. Ay, brother Chitoy, nagbaba ng bahay. Team Delivery, ayan. Nangangati na tuloy ako. GR Boxing, ayan, hos pa eh. Sabi sa'yo, sipain mo eh. Huwag kasi dagdag din yan sa revenue mo. Ay, ayan, nandito ko, Junior. Ayan, malapit lang to kasi 1 minute lang. Ay, natapos din. Ayan, Kuya Jungoy. Ambot man. Ma'am in USA, may love shout out. Ayan. Ayan, Junior, nasa bahay mo ako. Ang hirap makapasok sa bahay mo, Kuya Jung. May mga harang, daming harang, oy. Nakalimbang ba to? Ayan. Nakalimbang pala ako. Alagad ni Team Delivery Vlogs, Brother Dan. Ayan. Ayan, ano, Junior. Sa bahay mo ako. Sultan versus Butler. Ayan. Cecil, tamsak hos. Cecil, may love shout out. Cecil, ayan. Ayan, Cecil, meron ka na pong jacket. Yan, dikit ko to sa'yo, Junior. Salamat po from Cecil. Ayan. Si ano yung, sana yung ano mo, premiere, ano? Jolie Lalabs, may love shout out. Jolie Ju. Happy Friday po, Ma'am Hos. Ayan, happy Friday. Friday ba ngayon? Di ba Saturday na? El Chico Dan Tamsak, my friend. Ayan. Sari-sari ka Discarte Channel Dan Sukli. Ayan. Hello po sa lahat. Ayan, hello sa lahat mga lalabs. Salamat sa pa-jacket. Walang anuman po. Yan, dikit ko na to sa'yo, ano, Junior. Ayan, dikit.
Boss, ilan po ibibigay niyong ayuda? Lima. Dan nakapin ayun Kuya Jong, dan na si Madam One Day TV. Tamsak dikit po, balikan ko agad. Ayan. Lutong tambay dan from Cecil. Sana yung premiere mo ano, sari-sari. Aloha, ayan, bumuring Hawaiian na mega love shoutout po. Thanks, Jan Vlogs. From El Chico, ayan, thank you. Saan na ba yun siya? Nawala na. Ayan, ano ba mo na yung bahay mo alagad ni Team Delivery Vlog Dan? Ayan. From Jolly Ju. Jolly Jelo, ayan. Sari-sari. Yung ano mo premiere. One Day TV, ayan po lablabin natin. Dito Ma'am Jolie, ito main ko. Ayan, Jolie Jo, pasukli na lang si Cecil Lalabs. Wala na. Sari-sari, baba mo na yung premiere mo ba? Nasaan na ba yun? Ya, Shari, yan ang baba ng bahay. Dong Kano Dan. Elis Kuhos. Ayan, sige. Baba mo na ng matamsakan. Jolly Jo Harang. Salamat na lab sa paharang. Salamat. Sari-sari, yung bahay mo ba? Oy, ayan, Shari, Iki yan nagbaba ng bahay. Ayan. Brother Cheat, nandito ka pa ba, Brother Cheat? I give back in 2 minutes to all those who support me. Ayan. Nandito pa pala si Brother Cheat. Kuya Jong Vlog, dan na po sa upcoming mo at watch ng short video mo ng kaganda ng kalatagan. Ayan. One Day TV dan from Cecil. Ayan, Jolly Jelo, nagbaba ng bahay, lablabin po natin. Ayan. Cecil, ayan, Jolly Jelo dan po si Cecil. Ayan. Suklian na lang po. Ailinski Vlog, di kita iiwanan. Di ba ako iiwanan? Nasaan na yun si Ann? Di ba may premiere ka, Brother Cheat? OTW Cecil from Jolly Jelo. Ayan.
Doris Inson tamsak host, Doris. Ayan. Salamat sa iyong patamsak, Doris. Dikit Tugidan from Brother Cheat. Ayan. Tamsak host from Doris Inson. May love shoutout, lalabs. Salamat sa iyong patamsak. Nasaan na ba yun siya? Ninja po si Cecil. Sana po main po may dikit ma'am. Main po ako. Ayan. Ayan Cecil. Naka main channel po si Jolly Jilo. Main channel po yung kanyang ididikit, lalabs. Dikit mo yung main mo para madikitan ka rin ng main. Kasi pag dinikit mo yung ninja mo, ninja rin yung isusukli sa'yo niyan. Ayan. Sobrang hawayan na pasukli po from Cecil. Ayan. Umalis na ata si ano? Si Junior. Si Junior Boxing Channel. Brother Chit, nasaan na yung ano mo ba? Nasaan na ba to si Sari Sari? Premiere mo ba to? Ayan. Ah! What the heck? Anong nangyari? May napindot ako eh. Nawala ako eh. Ano ba yung napindot ko? Ayan, nag-ano ka na, nag 900. Saan na lang? 950 na 60 pala, 860. 900. 60. Salamat. Hinahanap ko si ano na mali yung napindot ko. Antik na akong lumalaglag. Sari-sari. Sari-sari, di ko na makita yung binaba mong bahay. Sari-sari ba? Ay, si Brother Chit na nga lang. Namsha. Ayan, may love shoutout. Namsha, lalabs. Kung sa akin ka lang pwede. Sige po, Sir Ebs. Good night po. Salamat. God bless po, Sir Ebs. Sige po, matulog ka na. Tonight. Saan na ba yun si ano? Nawala. Ayan, Brother Chit po, tamsakan natin sa premier batok. Ano, Vina Kendao Vlog, harang dan 30 seconds. Ayan. Salamat po sa paharang. May premier pala to si Brother Chit. Sino ba to? Wala si Brother Chit, oy. Ako yan si Bicula ng Oragon. Yan yung nakapin pala mga nalas may premiere.
Inna po, ayan, from Jolly Jilo. El Chico po, Imantico, I'm already connected to you. Ayan. Yan, maraming ano yan, alagad si El Chico. Jolly Jilo in na po, ayan. Foreigner po ba si El Chico host? Oo, foreigner yan, lalams. Maraming alagad yan si El Chico. Dikitan mo yun, maraming sukli sa'yo niyan. Taga Brazil ata yan. Si El Chico. Ayan yung nakapin, meron pala siyang ano, premiere. Oh, ayan, tapos na. Tapos na yung premiere ni Brother Cheat. Ilaw langga, ayan, Madam Prexy, Migilab shout out. Migilab shout out to all, ayan. Mga gising na yung mga tao sa Pilipinas. Team delivery. Sari-sari, umalis ka na ba? Umalis na ata to. Nasaan na to si ano? Team delivery. Ganda naman niya. Ayan, salamat po Madam Prexy. Ay, ayan. Vina Kindaw Vlogs, ayan. Labin natin. Ano ba to Madam Premier? Beautiful song with God verses. Ayan. Ayan, Cecil nagbaba ng buy, Cecil. 10 million daw, may love shout out, 10 million, ayan. Prexy Joydan, pasukli na lang si Cecil po, ayan. Ayan, may harang ka Madam Prexy. May harang. Team delivery done. Ayan, from Cecil. Ayan, Vina Kindaw Vlogs. Cecil dan dikit. Ayan, pasuklian na lang lalabs. Si Madam Vina. Pasugid sa nakapin, tamsak ko agad. Ayan. Ayan, nandiyan na si Sari-Sari. Wait lang lalaps. Kanina tinatawag kita. Nawala ka. Si Wave TV Official, may love shout out. Ayan, harang. Salamat po sa paharang. Pam. Piririt ng piririt. Tiririn, tiririn.
Inday Garutay, may love shout out. Pretylicious, may love shout out. OTW Cecil, ayan. From Sari Sari. Bibibim. Inday Garutay, nagbaba ng bahay. Prexy Joy, baba ka bahay mo. Ayan. Ayan, nakaminyan si Madam Prexy. Nandyan yung bahay niya. Madam Ara, nandyan pa rin si Madam Ara. Hindi pa ako nag-out. Jolly Jelo, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Yahoo! Nandito pa rin ako, Madam Ara. Ayan, si Madam Prexy. Nagbaba ng bahay, lalabs. Lablabin mo yan, nag-i-ilis yan. Ilis yan mamaya, nandyan si Madam Ara. Kalimbangin mo yan, yung mga yan, ayan. Mga nag-i-ilis yan. Ayan, si Jolly Jilo. Si Sari Sari, ayan. Si Sari Sari nag-i-ilis din. Ayan, DJ Gio Vaneldo Zaraiba, ayan. Pasugod sa nakapin mga lalabs, ayan. Ibinimilyon daw sa Miglab shout out. Agad saan bahay mo? 6 ka pa lang. Agad? Sino si Agad? Anim pa lang. Ayan, DJ. Batang Sandstorm and Team Delivery Dan Sukli. Bakas po, ayan. From Kuya Jong. Rexing maganda, ayan. Rexy Joy maganda, from Kuya Jong, ayan. Upcoming LS from Ara and Elos Vlog, ayan. Tap sa kanya yung mga lalabs. Kuya Jong Vlog, salamat. Punta muna tayo kay Prexy. Kumusta na ba si delivery? Isa na lang, ayan. Mag 450 na siya. Dito ko sa bahay muli. Live stream. Ayan, punta muna tayo dito. Sunod kay Madam Ara. Ayun, mga lablabin natin nakapin. Team Delivery, may club shout out from Ara. Ayan, Ara and Elos Vlog. Team on pin, dikitan mo ako, main mo. 2 na dikit ko sa'yo. Ayan. Ay, Kuya Jong, may club shout out. Ligo lang ako, host. Sige po, Madam Ara, maligo ka na, mag-i-ilis ka na ba? Mag-i-ilis ka na samantalang nandito pa ako. Salamat, host. Wala nga naman po, ayan. Ma'am Ara, baba ka bahay? No, alagad, main ni Ara yan. Main. I-click mo lang, mapupunta ka sa Goto channel. Click mo lang yung pangalan niya. Naka-main naman yan. Hindi yan ninja yung bahay niya. Ayan, si Jelly Jello. Naka-main din. Dan sa nakapin from Cecil. Ayan, Madam Prexy, dan po si Cecil sa'yo. Ayan, si Vina Kindaw Vlogs. Naka-main din. Si Kuya Jong naka-main din yan. Shoutout para suklian from Prexy Lazada. Ayan, Prexy Joy. Tamsakan ko nga to.
Jolie Dan po sa Cute Uranda. Ayan. From Kuya Jong. Inna po from Jolie. Jello. Ayan. Salamat. Ay, nadikitan ko na si Sil. Ma'am Ara Pulpak. Ayan. Sige, alagad ni Team Delivery. Kalimbangin mo lalas. Mamaya mag-LS na yan siya. Yashira Kia. Ayan. Nagbaba ng bahay. Si Deadlins pala to. Abangan kita mamaya, Mama Ara, ayan. O naligo lang yun, na yan. Mag-LS na yung lalabs, pakaligo niya. Ara and Elos Vlog dan sa premiere mo, ayan. Yung premiere ni Madam. Of the nights. LS palat niya, LS, ayan. 7, 8, 9, 10. 11 yung LS niya. Anong oras na ba sa Pinas? 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Malapit na siyang mag-LS. Dan Tamsak host. Ayan, salamat. Yan mga lalas, mga na lang ako. Mark Ian Swanner, may love shoutout, tamsak po. 1048 host, ayan. 11 yung niya, LS. Maligo lang yun. Kasi mamaya mag-out na rin ako mga lalabs. Kanina pa ako naka-LS. Mga 5:30 nag-LS na ako. Ng oras na ngayon, 5. Alas 10 na. Harang, ayan, salamat sa paharang. Naka 6 hours na ako. Naka 6 hours na ako sa YT. Yashari Kia lalabs, ayan. Okay, host, ayan. Kanina pa ako masakit na yung likod ko ba? 5:30 Pinas time ako nag-start. Anong oras na ngayon? 6, 7, 8, 9, 10. 10:49 na. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, 6 hours na. Pagod mag-elesos, diba? At least may kunting kita. Kaya nga, ayan. Salamat, Prexy. Ayan. Mga nalas mag-out na ako maya-maya. Ayan, mag-ano kayo kay Madam Ara, malapit na siyang mag-LS 11. Ayan. Si Ara and Elos Vlog, ipin ko siya. Punta kayo dito sa niya mga lalas, 11 yung niya, LS. Saan na ba yun siya? Si Madam Prex, anong oras ba yung LS mo, Madam? Hanapin ko yung niya. Para matamsakan, saan na ba yun? Hindi ko makita.
La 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 la. Ayan, mga lalas 11 yung LS ni Madam, oh. Ayan yung nakapin. Ayan. 10 minutes na lang mag-start na yung kanyang LS. Yung nakapin. Madam Mara kasi ako yung mag-out na maya-maya. Mark Ian Swanner. Ayan. Mga lalabs yung nakapin, marami rin tao dyan. Kay Ara. Yan 10 minutes na lang mag-ano na siya, mag-i-start, ano lang siguro yan, nag-set up. Batang Sandstorm lalabs. Sukli lang po dito from Batang Sandstorm. Ayan. Vinakin daw dan, pupasukli na lang. Ayan. Yan yung nakapin mga lalas, mag-gelis na siya after 8 minutes. Ayan. Lipat kayo dyan mga lalabs kung gusto nyo pang mangisda. Ako'y mag-out na. Naka 6 hours na ako. Nagsimula ako ng LS is 5:30 ng umaga, Pinas time. Ayan. Anong oras na ngayon? Mag-11 na. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yan 6 hours. Mark Tamsak, bakas sa Manalo mo. Ayan. Sa Manolo. Mark Ian. Ayan. Parang salamat po madam sa paharang. Anong oras ba yung LS mo madam Prexy? Nag-gilis din to si Ani. Si Madam Bina. Ayan, 2 minutes na lang yung nakapinata. Mag-gilis na yan mga lalabs. Anong oras na ba? 53 pa lang pala. 7 minutes. Dikit lang balikan. Ayan. Kung kayong lahat from Prexy Joy. 8:30 PM ay gabi pa. Jolie o tinabol ni Jolie. Ayan. J Black Remix Music. Ayan. Lalabigalab shout out. Inday Garotay Prettilicious. Ayan, nagbaba ng bahay. Yan mga lalabs, ililip. Kung gusto nyo pong mangisda, punta po kayo sa nakapin. Ayan. Mag-start na yung LS niya. Marami ding tao dyan. Kasi ako yung mag-out na. Naka 6 hours na si Hoas. Ayan, Johnny Bravo. May galab shout out. Tamsak host. Mark Ian Swanner lalabs. Puntahan natin yung nakapin mga lalabs. Ayan, mag-start na yung kanyang ilang minutes na lang. Ayan, 5 minutes na lang mag-start na yung LS niya. Ayan yung gusto pong mangisda, papunta po kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, 5 minutes na lang mag-start na yung LS niya. Apoy mag-out na. Jolie Dan sa Mingming Drinking Milk. Ayan, Miming. Mingming. Aradan Tamsak my friend. Jolie Gilo TW from Rosales Bilarmino. Ayan.
Suot muna ako, may gagawin. Salamat po. Sige po, Madam Prexy. Salamat din, lalabs. Ayan, 4 minutes na lang mga lalabs. Mag-i-start na yung LS ng nakapin. Hintayin ko na lang. Salamat po, Ma'am Prexy. Ayan, from Jelly Jello. Johnny Bravo. Puntan natin yung nakapin mga lalabs. Mag-i-start na yung kanyang LS. Ayan, 4 minutes na lang. DJ Edrin on the mix. Yan, Johnny Bravo, nagbaba ng bahay. Our street, many sound system. Ayan, 3 minutes na lang yung nakapin. Mag-i-start na yung LS mga lalabs. Lipat kayo dyan mga lalabs. Maraming tao dyan. Yo, give me something to dance to. DJ Edrin on the mix. Hinday Garuta. Yan yung nakapin po ata. Nag-start na yung LS niya. Anong oras na? 1 minute. Yeah, Shari Kia. Yan, lipat po tayo sa nakapin mga lalabs. Mag-start na po yung niya, LS. Ako po yung mag-out na. Namatay na, oy. And mga lalabs, lipat po tayo sa nakapin. Mag-LS na po siya. Yung gusto pa pong mangisda, puntahan nyo po yan. Ayan, 11 na sa Pinas. Newest upload. Ayan, lalabs, J Black. Paut na ako lalabs kasi naka 6 hours na ako.
Lipat ka lalab sa nakapin. Ayan, mag-LS na siya, mag-start na. Mag-start na po yung LS ng nakapin. Kung gusto pong mangisda mga lalabs. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Sige po, ako yung mag-out na. Lipat na po kayo sa nakapin. Bye-bye everyone. See you tomorrow 5:30 AM Pinas time everyday. Bye-bye. God bless us all.